Mia May Francisco. Nagpara sa aton dalagko nga mga balita. Sa balita international, 5 sa karon ng pilason bangod sa rocket attack sa may Baghdad Airport suno sa Iraqi authorities. Samtang 500 ka mga tawo ginaresto sa Iran bangod sa paghatag sang impormasyon sa kontra. Sa balita nasyonal, Senator Ping Lacson ginaimbestigahan sa karon ang mga alegasyon nga mayara sang 500 million pesos DPWH project nga gingamit sa pag-confirm sa kay Anay Secretary Bonoan. Samtang Philippine National Police mas pintuwastog pagid ang pagbantay batok sa mga gas stations nga naguntat sa ilayang operasyon sa padayon sa karon nga ginapangatubang sa krisis sa produktong petrolyo. Samtang pila naman na kukon light asphalt lang gid ang naeksperyensyahan sa may barangay Masulog iniya sa Banwa sang La Castellana matapos nga liwat nga naglupok ang bulkan kanlaon kahapon Marso 15. Mayara sang shooting incident nga nagluntad sa may Bago City, hibalo naton karon ang dugang retalyo pod kay Bombo Gracelyn Lubaton. Para sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 36 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 6 ang aga. Magabuya lang kita mga kabombo sang pila lang gid ka mga pahanumdom sa aton nga pagbalik. Direktahon naton ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini, standby. Kung makaangkon sa panibagong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante papel sang dugo sa aton lawas. Amo ini nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkain nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton pili nga dugo amo ang nagapasigurong ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang naga-function sang maayo. Our precious blood a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital, life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amoy ning rason ko nga atuman man ka-importante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasilinga wala sang substitute para sa human blood. Blood saves lives. Gani, magdonar na sang dugo agud may gamiton sa tion sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadonar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Uso sa karon ang eyelash extension. Madamo ang luyag nga makakon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nagkaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanunom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saan ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa ibang nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar
kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 1176. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa takna ang alas sa isang aga. Balik kita diri sa atong palatuntunan, Bombo Report Second Edition. Inyo sa gihapon mangin kaupod, Bombo Mia May Francisco. Sa karon mga kabombo, rektaw nato ng report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Siyempre, pila ka mga barangay sa may Banwas na Castellana ang naka-experiensya sang ashfall. Sila gid nino ang mga malapit nga mga banwa sa Mount Canlaon kay ti mayara gani na alagyan didto sa ila sang una no sang allowed pa magsaka ang tanan dira sa may barangay Masulog no mayara na alagyan pasaka didto sa area nga ti maka nature hike ka sa bukid o kun sa bulkan Canlaon. Light ashfall lang yung mga kabombong ila dito nga na-experiensyahan which is good gid kay gamay lang na yung flushing makuha na gilayon ang mga malapit siguro kung pila siguro ka mga barangay dito mo gid ang natamaan team ayawa naman na yung ila dito nga local government unit sa pagpatigayon sa ashfall especially kung madamo nga mga barangay ang apektado. Okay na Bombo Kim, yara na sa piyak nga linya Bombo Gracelyn Lobaton, please come in. Wala siyang may record nga evacuee sa barangay Masulog, Bombo Mia, sakop sang La Castellana. Tungod nga light ashfall lang gid ang na-experiencehan sa mga pumuloy dito. According kay Cap dito, Aluhipan, ang punong barangay sa mga lugar o kung barangay, nga ang ila tini nga na-experiencehan mga gamay lang gid no nga pagtulo sang abo kag manageable lang man so wala man gani maayo kuno baho sang asopre kag ang paglupok is to gamay lang man kuno Bombo Mia although malapit-lapit na ni sa Canlaon City ang barangay Masulog compound diri na inigani no sang duha ka mga LGU. So according kay Aluhipan nga ang ila lang niya subong nagakakita kasalin pa sang kagapon nagabi kag subong may ara sang forest fire. Bumiya. So subong makita ko kunong gamay lang gid nga kalayo sa bulkan kag ti after sinado wala naman niya sang aktibidades kid nga makabignat to nakaapekto sa mga pumuluyo sang barangay. So ang hambal ni Kap sa may barangay man sa Lanao kuno dito ya ang medyo damo-damo sang abo at sa ilaya is bisan sila na lang ya ang magpanglimpyo no wala na sang flashing operation mala nga dako nga makadudra sa ila sini nga barangay kundi sila na lang niya ang magiho para nga ti malimpyuhan na lang yun nga kaugtaran o kung balay bata itupay lang kita ko nga ashfall ang experiensyahan. So, Bumamiya, bumatiyan na ito rin ang pahayag ni Kap Nito Aluhipan sa barangay Masulog, La Castellana. Diri sa Masulog, dala patang-patang ng isang ashfall ko worship ng Oo, kamo Kap. Kami. Ito ma'am, ng ano lang. Hindi po nga lupok. Yung ano rin sa amon din. Ayan. Oo. Sa ano ko lang ma'am, sa mga nawi. Asa man sa na? Oo. Ito sa may
Kaya, pero man sila na asa mananawin. Oo. Pero ang abo Yung tamo baras na mga pa sila. ahay. Pero do tayo lang nakabo. Yung tayo lang di ka masulog. Ay, okay. Pero may nag-evacuate na kap. Wala, ma'am, wala. Ah, wala. So, laban sa man sa Lanao ko, no? Siguro, oo. Oo. Di ba ang masulog, lapit na naya sa Kanlao, no? Ang rental. Oo, oo. Pero subong, anong sitwasyon da sa inyo, ya? Kamusta ang nawong sang Kanlaon? Ang ay nakagilip po. Grabe ka puti ang yung mababaw. Ang abo. Then may kalayo pa nga, may grass fire pa rin na nakita ko sa buho. Ah, sa subong? Mera pa? Oo. May grass fire pa, may kayo nag-trigger naman kayo nag-init naman. Oo. Pero kagabi, lapad. Lapad kagabi naman, pero napatay na ko yung lapad. Kaya bago pa Oo. lapad kayo medyo nagsilak na adlaw. Oo. Pero ining ashfall, ang abo, dutay lang. Naka-flashing naman ka mo dara? Wala man ma'am, hindi magiging mo makuhan kita nga bo. Kung tawanan din siguro, manila dugay-dugay maplasin yung kayo sa highway, ma'am, hindi mo man mabatsagan yung may gaayabok. Ay, pero nabatsagan nyo ang linog? Wala ako ba? Ado wala man lang. Ay, okay. Sige, sige. Pero anong imo nga panugyan dara sa mga tao ya? Ang sulfuric smell yara? Wala kami din ma'am, din sa proper, sa barangay Masulog, wala kami din nakakuhan din ng sulfuric na smell. Ay, mayo. Basta wala evacuee. At sige. Okay, thank you. Sige ma'am, din ma'am. Thank you. Hayaan lang. Bye. Bumbo Grace, maanad na lang ni sa nga aton nga mga kauturan. Ti, kung kisaya guro siguro, Bumbo Grace, no? Kapangama na ni sila sa baho, sa nga supre, sa asphalt. Muna, kabalo na lagi sila kung anong nagkakadapat o ng mga himuo nila, Bumbo Grace. Yes, Bombo Mia, sa katatlo na ni siguro, no, sa amo ni nga tuig Oo. ang paglupok man sang bulkan. So sa ila ay dira sila malapit, exercise naman sila, no, kung ano dapat ang himuon kaglo para sa ila ya. Normal na lang na nga may ara sa nga paglupok sa bulkan kag ang ila sini nga mga balay ako na sakto na may mga pagpangama na mga daan mo pina. Oo, mayo gid Bombo Grace, kay ti makapokus man ang LGU sa pila ka mga barangay since ang barangay Masulog daw hindi gid man apektado. Ti praying and hoping na lang kita Bombo Grace nga ulan abi ti para makabulig somehow sa flashing, pero arang hindi gid nga grabe ang ulan kay possibility na naman na sang mud flow, Bombo Grace. Correct na Bombo Mia, but as of now do ka mayupid sa katsempo naton. Ni Kung magtulo ka dito sa direksyon di nga ra si Mount Canlaon nga to layo pa nga kaslan subong mo Mia. sige Bombo Grace. Kasi wala paginato sa balita may isa sa lalaki ang nabawian sa Tapusi tungod isa ang din duthang dira sa may Turok Matamis Barangay Busay siyudad sa Bagbo sa ikapon sa hapon ining si alias Freddy nagayal sang 68 sa Ginesya Merit residente sa Turok Gumamela Barangay Busay ang nagkasakay sa iya sining motorsiklo from the residence sang punong barangay nga si Glen Lagunan pakadto sa Sienta Surinap sa barangay Busay nga tiini siya gali ang employed as watchman, no. So sa nag-drive ini siya may nagtiro nga wala makilalaan nga gunman kag nagausar sa wala pa mahibaluan nga kalibre sang armas pangluthang kag ini siya si victim ang nakaagom sang damo nga pilas sa iya sini nga lawas sugas ang pagpangluthang kag nagdulong man sa iya nga kamatayon dayon Bombo Mia. So ang suspect rin na report nga may ara man sang isa ka motorsiklo, no, nga ginasakyan niya
sa pagtiro sa biktima. Kumaga nagabantay na sa daan sa paglabay sa biktima, Bombo Mia. Pero nakapalagyo niya siya. So nagasok-sok niya siya sa blue jacket kag white nga helmet kag sakay sang itom nga Yamaha Mio na motorsiklo. So ang ano diri ilantaw nga motibo is may ara sang old grudge, no, ang duha upon ang biktima sa posible nga suspect ni sa nga krimen, Bombo Mia. Kabudlay Bombo Gracelyn kay nga nagadululungan lang kalatabo. Sako man kahapon didto sa may Kanlaon, bauti mayari naman sa isa ka shooting incident. Kabay pa Bombo Grace no nga mayara sa mga lead, makakuha sang CCTV footage sa mga kapulisan para hindi na ni magdugang sa mga unsolved nga mga cases diri sa Negros Occidental, Bombo Grace. Yes, Bombo Mia, kabay pa, no, ngayon na masundan ang yun nga shooting incident kag kabay pa nga padamuon pag sa mga kapulisan ang pag-search bala no pag-implementar ng search warrant sa mga may-ara sa mga armas panguthang hindi legal paghupot sa ining mga firearms kay possibility ining gamit sa mga series of shooting incidents. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bombo Mia, ini si Bombo Grace and Batan, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Madamogid nga salamat sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Mga kabombo, sa mga kauturan dira naton sa Banwas ng La Castellana, Binalbagan, Himamaylan, kag pila pa dira ka mga areas nga affected sa may Pontevedra, sa nga paglupok sang Bulkan Kanlaon, magpatigayon gid gilayon hasang flushing operations agud nga hindi na dira magtapok no mga abo kag hindi man maglinger o kun magadugay abi ang baho sang asupre. Take time subong kay may mga pilaman ka mga LGUs nga nag-announce nga wala subong sang trabaho kag wala sang klase sa ilay nga area. So magpanglimpyo kag maghalong kung wala man lang sang laktan hindi na lang magwa sa balay. Ay kabudlay subong nga panyempo mga kabombo, mainit ang panahon. Hindi ka man tuod dasig magtrangkaso pero iguon niya naman ninong imo yang nga tutunlan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 52 minutos nang nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Syempre mga kabombo, diri naman kitaya sa maayo nga balita. Ang aton nga Buena Mano Salvo Year 20 ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw, balde-baldeng papremyo na may cash pa with 8 million pesos. Total prizes nationwide. Kada adlaw mga kabombo, mayara sang daily winners from Mondays to Friday. Studio draw winners naton kung sa diin duwa magadaog sang 1,000 pesos cash kag 1,000 pesos worth of gift pack. Ang isa ka gift pack mayara sang isa ka box ng MX3 coffee, isa ka box ng zinc vitamins, duwa ka bilog nga kumeya bihon kag isa ka balde sang orokan. Ang isa ka special winner naton sang 60th anniversary Bombo Radio exclusive AM/FM transistor radio, limited edition radio set with LED light. Syempre may dugang pang 500 pesos cash. Para naman niya sa aton barangay covered court activation kada Sabado, pulo naman ang maswerte nga magabaton sang 1,000 pesos cash. Sang tinalikdan sa may barangay bata, madamo gid nga salamat ha mga kabombo sa pagbaton kag pag-participate ninyo sa aton nga barangay activation dira sa may barangay bata. Thank you dira sa ilang Kapitan Remo sa Abaring. Kay ti ginpasugtan kita niya nga maghatag sang papremyo kag kasadiyahan sa aton dito nga mga kabombo sa barangay bata. Siyempre, sa grand prize naton, sa May 9, 2026, ang grand draw, ang regional prize naton is 50,000 pesos, Luzon, Visayas, Mindanao, kag NCR, kag ang grand prize sa mga 1 million pesos. Ang mga proof of purchase nga kinahanglan ninyo baklon mga kabombo, amo ang Syngenta Crop Protection, bringing plant potential for life. Kinahanglan diri isa ka label sa bisan ano lang nga Syngenta brand kag size equivalent na sa isa ka entry. Ang Pioneer Epoxy tatak matibay dikit na maaasahan.
one combination sang part A ug part B paper labels sa bisan ano lang nga size or variant sang epoxy canned products equivalent na ina sa isa ka entry. Subong man ang Orocan products maayos ang buhay mo. Kinahanglan diri mga kabombong isa ka sticker kun coupon nga mayara sang Bombo Radio promo titles. Kagang bag-o naton, Universal Rubina Mangwan. Mangwan huwaw sa Pinoy sarap ng Mangwan kag Chippy. Chippy sumasarap ang barkada, kulitan with Chippy. Mr. Chips ang suwak sarap ng snack. Kinahanglan diri mga kabombo duwa ka empty packs sang bisan ano lang nga size variant kag bisan ano man nga combination sang Mangwan Chippy kag Mr. Chips pwede na para sa isa ka entry. Kag ang efficacent oil extra strength, your trusted ginhawa for body pain and discomfort. Kinahanglan diri isa ka label sang bisan ano lang nga size sang efficacent oil extra strength equivalent na sa isa ka entry. Mga lola dira mga tatay nga nagapamanyos bawte hindi nyo gid paghihaboy ang putos kay pwede ka mo magdaog sang 1 ka milyon ka pesos kung kamuya ang swertihon kag ti syempre mapisan nga mag-ubra entry. And of course, ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, kinahanglan diri mga kabombo duwa ka coupon for every 5,000 minimum purchase of jewelry or pawned item ginprenda mga kabombo no equivalent na ina sa isa ka entry. Kagang Fabriano Appliances Fabulous Phenomenal Fabriano, kinahanglan diri isa ka official nga resibo sa bisan ano nga ginbakal ninyo no nga Fabriano Appliance katumbas kung equivalent na ina sang isa ka entry. Kagang MaxiCare Prima Consult, Prima by MaxiCare Clinics, care for everybody, ang MaxiCare products. Ang iscan nyo lang ng QR code kung magbakal ka mo sa Prima Consult for only 999 pesos. Kag bisitahon ninyo ang link no bomboradio.com/2026 promo. Magbakal sa Prima Consult worth 999 pesos online, i-register kag equivalent na ini sa isa ka entry. Sa tanan ba lang ang mga posters sang Bombo Radio, buwan naman no Salvo Year 20, may ara na dasang QR code, iscan nyo lang na. Ang Prima by MaxiCare mga kabombo, pwede nyo ni magamit, magpakonsulta, kag magpalaboratory. Para tino may ara na kamo ba lang ang savings, in kaso nga maglain ninyo kumatsyag, hindi na kamuya magdalang-dalang. Kaya ti preparado kamo mga kabombo. Ang inyo nga himuon, isulod sa white envelope ang inyo napilian nga proof of purchase. Selyuhan, isulat sa sang white envelope ang inyo nga pangalan, edad, address, contact number, pirma, week number, kagang pangalan sang inyo gingamit nga proof of purchase. I-address sa Buena Mano Salvo Year 20 care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation, Building Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Ihulogin yung mga entry sa mga drop boxes sa estasyon sa Bombo Radio Bacolod, kag Star FM, kag sa mga designated drop box centers. Dawago na naton mga kabombo ang mga designated ng mga drop box centers kay ti maayo gid no nga kung lapit man lang da sa inyo, ti mas bentaha sa inyo mga kabombo. Gani no pang ginahulat ninyo, magpasakop na, magbakal na sa mga proof of purchase naton kay ti mas damo ang entry, mas damo ang tsansa nga magdaog. Sa mga nagapangita dira sang radio, sang Bombo Radio no, ari ay tsansa nyo na ni basi may mga ginpanglawag tublan akon kina, may mga potos kamo ba pwede nyo gid na magamit no. Make sure gid ha nga may pirma, pangalan kag contact number, kag syempre magpamati gid pirmi sa tanan nga programa sang Bombo Radio Bacolod kay dara ina i-announce ang mga winners. Bilog ni nga si Manang pag-announce nato na sang mga nagdaog. Congratulations sa tanan ha, especially sa mga kauturan naton dara sa may barangay Bata nga nagupod sa aton sang last Saturday. Kag standby na makamo sa masunod nga barangay nga aton kadtuan.
Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 58 minutos nang nakaligid sa tak ng alas 6 nga aga. Madamogid nga salamat sa mga kabombo naton nga nagupod kag nagpamati sa Bombo Report Second Edition, no? Mga drivers dira naton nga upod naton subong samtang nagabiyahe, nagapamakal subong sa merkado naton nga mga suki, and of course ang mga suki man naton nga mga listeners, mga OFWs naton nga nagapamati kag nagamonitor pagi sa Facebook Live ng Bombo Radio Bacolod, and syempre sa mga kautura naton sa bilog ng Negros Island region nga nag-monitor sa ilang mga radyo. Thank you so much. Standby naman ka mga kabombo, magasunod ng Bombo Network News nga igadulong sa aton sang Bombo Radio Makati. Sa katapusan, akong inyo nang inalagad, Bombo Mia May Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa isig ka pareho, pila binagid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sa aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan. Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Lunes, ikalabing-6 sa buwan ng Marso taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, double-digit oil price hike. Muli pong ipapatupad bukas ang fare hike naman sa jeep at mga bus. Aprobado na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. 2 Pilipino kabilang sa mga umano'y na aresto doon sa United Arab Emirates. Ang embahada naman nagsasagawa na ng investigasyon. Sa iba pang mga balita, mamaya ang Kamara de Representantes target na aprobahan ngayong linggo ang suspension sa buwis ng langis. Ang bawas presyo sa langis, posible daw sa loob ng 2 linggo. Ang Department of Public Works and Highways naman, kontento sa naging papel ng Independent Commission for Infrastructure sa investigasyon niyan sa flood control anomalies. Magsasampa ng kaso, tuloy-tuloy. Sa ating provincial report, abangan humamaya ang Bulkang Kanlaon muli pong sumabog. Klase sa ilang mga lugar, suspendido. Abangan din mamaya sa ating international news ng Iran, hindi humiling ng anumang ceasefire at negosasyon si Pope Leo XIV. Huling nanawagan naman ang ceasefire sa Middle East. At sa ating sports balita, mamaya si Nonito Donaire Biguhong pataubin ang nakalaban na Japanese boxer. At live nationwide via satellite. Tumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagbabadya humuli mga kabombo ang panibagong double-digit na price hike sa mga produktong petrolyo bukas Marso 17. Batay sa pagtayan ng mga kumpanya ng langis, ang gasolina po ay posibleng tumaas ng 14 pesos hanggang 16 pesos kada litro. Ang presyo ho ng diesel ay posible pong tataas ng 20 pesos hanggang 23 pesos kada litro. Ang kerosene naman po ay inasahang tataas ang presyo nito mula 7 pesos hanggang 10 pesos kada litro. Makikita ho ninyo sa inyong mga screen para po sa mga viewers natin. Inuulit po natin mga kabombo, ang diesel ay posible pong tataas ng 20 pesos hanggang 23 pesos kada litro. Ang presyo po ng gasolina, posible pong tataas ng 14 pesos hanggang 16 pesos kada litro. Ang presyo po ng kerosene ay posible pong tataas ng 7 pesos hanggang 10 pesos sa bawat litro. Ang pagtaas ay dulot pa rin po mga kabombo ng patuloy na tensyon dyan sa may gitnang silangan, lalo na sa bahagi ng Strait of Hormuz, kung saan dumadaan ang mahigit 20% o 20% ng pandaigdig ang supply ng langis.
Ayon naman sa Department of Energy, maaari pong magpatuloy ang pagtaas ng presyo sa mga susunod pang linggo kung hindi ho matatapos ang kaguluhan sa naturang rehiyon. Sa kaugnay pa rin pong development, aprobado na rin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagpapatupad ng taas pasahe sa mga pampublikong transportasyon, partikular na sa mga jeep at mga pampasaherong bus dahil pa rin po yan sa sunod-sunod na big-time oil price hike. Gayunpaman, sumasailalim pa ito sa kabuang pagsusuri po ng Transportation Department kung magkano nga ang kabuang ipapatupad na fare hike. Maliban dito, sinabi rin ng Transportation Board na sakop ng fare hike ang lahat po ng mga naghain ng petisyon para rito. Ngunit hindi muna isasama sa pag-anunsyo ang mga taxi at maging ang UV Express matapos ngang magpasya ang kanilang petisyon na kamakailan lamang o magpaso yung kanilang petisyon kamakailan lamang. Paliwanag po ng ahensya, kailangan pa nitong dumaan at isalang sa mga hearing at nationwide consultation bago po ipatupad o tuluyang ipatupad itong price hike o ito pong fare hike. Nakatakda naman pong i-anunsyo bukas kung magkano ang itataas, kabuang itataas na po ito sa pamasahe sa mga pampublikong transportasyon. Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, inanunsyo naman ang Philippine Embassy sa Abu Dhabi na kabilang umano ang 2 Pilipino sa 25 na aresto sa United Arab Emirates dahil umano sa mga pagpo-post ng mga larawan at video sa internet kaugnay sa mga airstrikes at kamakailan lamang na mga air defense interception sa Dubai. Sa pahayag ng embahada, tiniyak nito na patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan at nagsasagawa ng close monitoring ang kanilang tanggapan hinggil sa mga impormasyon na ito para na rin yan sa opisyal na kumpirmasyon ng nasabing ulat. Ibinibigay rin ng Philippine Embassy at maging ng Consulate General nito ang buong pagrespeto sa soberanya ng United Arab Emirates at maging ang karapatan nito na ipatupad ang kanilang mga umiiral na batas para sa pagtitiyak ng kanilang national security. Paglaban sa cybersecurity threats ang pagtitiyak na masusunod ang mga umiiral na public order laws. Kaugnay nito, pinaalahanan ng embahada ang mga Pilipino sa United Arab Emirates na maging responsable at mas maging maingat sa pagbabahagi ng mga impormasyon sa internet at mga messaging platforms lalo na kung posible itong maging violation sa mga umiiral na batas ng kanilang mga hosting countries. Inabisuhan din ng mga Pilipino sa rehiyon na iwasan ang pagkuha ng mga larawan o videos maging ang mga pagkukomento sa mga hindi beripikado at sensitibong mga post o content upang maiwasan ang magpapalaganap ng unverified and speculative information. Maliban dito, pinayuhan din ng mga kababayan sa United Arab Emirates na magtiwala sa mga anunsyo at impormasyon mula sa mga UAE authorities sa ganitong mga sitwasyon. Samantala, siniguro naman ng embahada at ng Consulate General nito na patuloy silang makikipag-ugnayan sa mga otoridad ng United Arab Emirates upang matiyak ang kalagayan ng mga naarestong Pilipino. Sa iba pang mga balita mga kabombo, nakatakda pong ilabas ng Commission on Elections ang desisyon nito hinggil sa 2025 Statement of Contributions and Expenditures. Itong si Senator Rodante Marcoleta sa darating ho na araw ng Miyerkules. Ayon sa chairman ng Commission on Elections, si Chairman George Erwin Garcia, naging mainit ang balikata o balitaktakan ng usapin na ito sa unbanked session ng komisyon. Una rito sinabi rin ni Garcia na naharap ang komisyon sa mga complications habang nireresolba ang kasong ito na kinasasangkutan nga ni Senator Marcoleta. Ito'y matapos na magrekomenda ang Office of the Ombudsman ng isang related complaint o kaugnay na reklamo sa komisyon na siyang kumukwestiyon sa Statement of Contributions and Expenditures at maging sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng bagitong senadora. Samantala, base naman sa inihain na statements nitong si Marcoleta, gumastos ho siya ng 139.9 million pesos na halaga para ho sa kanyang senatorial campaign noon pong nakalipas na taon na ito ho'y sumubra sa laman ng kanyang declared Statement of Assets, Liabilities and Net Worth na mayroong 51.9 million. Maliban po rito, sinabi rin ng senador na hindi siya nakatanggap ng kahit anumang uri ng donasyon sa kanyang kampanya. Tiyak naman ng Commission on Elections na patuloy nilang aalamin ang mga naging issue tungkol sa contribution ng mambabatas na siyang pareho rin pong sumasailalim ngayon sa investigasyon. Bahaging ito mga kabombo Star Nation, kuha muna tayo ng mga balita na tinutukan ng ating news team. Ang Kamara target na aprobahan ngayong linggo itong suspensyon sa buwis sa langis.
Bawas naman sa presyo ng langis, posible yan ay nasa loob ng 2 linggo. Itong si Representative Ridon, sinabing tinutugunan ng Kamara ang oil price crisis habang umuusad itong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Narito ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Annalise Subirano. Target, aprobahan ngayong linggo ng House of Representatives ang panukalang batas na sertipikadong urgent ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magbibigay sa Pangulo ng kapangyarihang pansamantalang bawasan o suspendihin ang excise tax sa mga produktong petrolyo upang matugunan ang pagtaas ng presyo ng langis. Sa ilalim ng House Bill number 8418, maaring ipatupad ng Pangulo ang pagbawas o suspension ng buwis sa gasolina at iba pang fuel products kapag may matinding pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado o sa panahon ng pambansang emergency. Ayon kay House Majority Leader Ferdinand Alexander Sandro Marcos, layunin ng panukala na agad makapagbigay ng ginhawa sa publiko bago pa tumaas ang pamasahe, presyo ng pagkain at iba pang gastusin. Maaring ipatupad ang tax relief kung ang average ng presyo ng Dubai crude oil ay umabot o lumampas sa $80 kada bariles o sa loob ng isang buwan o kapag may deklaradong pambansang emergency. Nilinaw sa panukala na ang suspension o pagbawas ng buwis ay hanggang 6 na buwan lamang at hindi lalampas sa kabuuang 1 taon at maaaring gamitin ng Pangulo ang kapangyarihan nito hanggang December 31, 2028. Inihayag naman ni House Committee on Public Accounts Chairman at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na inaasahang makakatanggap ng ginhawa ang publiko sa pagtaas ng presyo ng langis sa pamamagitan ng posibleng pagsuspende ng excise tax na aabot sa 6 pesos hanggang 10 piso kada litro sa loob ng susunod na 2 linggo. Sinabi ni Redon na halos tapos na ang Kamara ang batas na magbibigay kapangyarihan kay Pangulong Marcos. Kapag naisabatas, maaring bumaba hanggang 10 pesos kada litro ang presyo ng gasolina at diesel at kapag sinuspende ang excise tax, malaking tulong ito sa ating mga kababayan. Ayon pa kay Ridon, magiging historic ang hakbang dahil agad maipatutupad ang suspension kapag nagdeklara ang Pangulo ng State of National Emergency kaugnay ng presyo ng petrolyo nang hindi na kailangang maghintay ng 3 buwan. Dagdag pa niya, inaasahang maaring umabot sa 100 pesos kada litro ang presyo ng langis sa mga susunod na linggo. Pakinggan natin si Representative Terry Ridon. Very important ho yung pagbalanse ng revenue at ano ho ba yung demands at aktual na pangangailangan ng mga kababayan natin sa kasalukuyan. Ang pinakamahalagang concern ng atin pong mga kababayan today ay yung pong usapin po ng pagbaba ng presyo ng produktong petrolyo given inflated global prices. No? So, if it is something that can be undertaken in the soonest time, government will do it and government is doing it today. No? So, yung pong usapin naman ho ng revenues, it will come, yung pong hindi naman ho galing sa excess taxes lang ang revenues po ng pamahalaan, meron pa ho itong ibang pagkukunan and more importantly, yung po more efficient tax. Iginiit naman ni Redon, sabay na tinutugunan ng House of Representatives ang pagtaas ng presyo ng langis at ang reklamong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Tugon ito ni Redon sa sinabi ng kampo ng Vice Presidente na mas inuuna umano ng Kongreso ang impeachment kaysa sa pagresolba sa oil price crisis. Ayon kay Ridon, hindi totoo ang naturang pahayag dahil kaya ng Kongreso na sabay na isulong ang mga hakbang para sa economic relief at ang mga usapin sa pananagutan. Sa ngayon, hinihintay pa ng House Committee on Justice ang formal na sagot ni VP Sara sa ikatlo at ika-4 na reklamong impeachment na isinampa laban sa kanya. Ayon pa sa mambabatas, inaasahang maisusumite ito hanggang ngayong weekend o ngayong araw ng Lunes. Mula Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Naku, humuna tayo dyan sa may Negros area mga kabombo dahil pumutok muli kagabi o sumabog muli kagabi ang Bulkang Kanlaon na patuloy pong binabantayan ngayon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. May update po dyan ang Bombo Radio Bacolod.
Muli na namang sumabog ang Bulkan Canlaon alas 6:07 ang oras kagabi Marso 15. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacol kay Pearly Shanson, Science Research Specialist ng FIVOLS Canlaon Volcano Observatory, ang plume ay umabot sa 5,000 meters above the crater papuntang southeast at northeast na direksyon ang ibinugang abo ng bulkan. Ang mga posible na maapektuhan ng ashfall ay ang bayan ng La Castellana, San Carlos City at Canlaon City. Pinagbabawal pa rin ang pagpasok sa 4 kilometers permanent danger zone. Nananatili naman na nasa alert level 2 ang status ng bulkan. May na-record na ashfall sa barangay Biak na Bato sa bayan ng La Castellana, Negros Occidental, ngunit wala namang nag-evacuate. Nagpaalala naman si Shanson sa mga residente na manatiling nakalerto at magsuot ng face mask at kung maaari ay manatili na lamang sa bahay. Maalala na ito na ang pangatlong pagputok ng Bulkan Canlaon ngayong taon kung saan ang nauna ay noong February 19 at nasundan noong February 26. Samantala na natiling nakaantabay ang local government units sa mga barangay na maapektuhan ng ashfall. Meron tayong naganap na isang moderate to explosive eruption kay Canlaon na nag-generate ng isang ash column no, na umabot hanggang 5,000 meters na papunta sa east, generally east ng side ni Canlaon. So, dahil mataas yung ash column na nan-generate niya, pwedeng maging malawak apektado na lugar sa possible na ash falls or sa east side ng Canlaon. Mula rito sa Bombo Radyo Bacolod, ito si Mombo Maciel Famen. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! 14 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga mga kabombo. Sa ibang mga balita ho tayo, sisimulan ng Department of Social Welfare and Development sa Marso 17 ang pamahagi po ng 5,000 pesos na cash assistance sa mga public utility vehicle driver na apektado ho ng tumataas na presyo ng langis. Ayon sa Social Welfare Department, ang una pong makakatanggap ng payouts ay ang mga tricycle driver sa Metro Manila. Nasa halos 140,000 na mga driver po sa National Capital Region ang una pong makikinabang dito. Ang nasabing pondo ay mula po sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Maliwanag naman ng tagapagsalita ng ahensya na si Assistant Secretary Irene Dumlao, itinuturing nilang mga driver bilang individual na humaharap sa economic distress dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Kaugnay din po niya, nilawakan din ho ng Philippine National Police ang kanilang pagbabantay sa mga gas station matapos na makatanggap ng maraming ulat. Ilan pong mga gasolinahan ang tigil na ho ng kanilang operasyon sa gitna pa rin po yan na nagpapatuloy na krisis sa produktong petrolyo. Ayon sa hepe ng Pambansang Pulisya, si General Jose Melencio Tatos Jr., agad ho niyang inatasan ng mga hepe ng pulisya na agad makipag-ugnayan sa mga lokal na pamalaan at maging sa Department of Energy para alamin yung mga posibleng dahilan ng biglang pagsasara ng mga gasolinahan. Anya kung isang illegal scheme o isa pong pananamantala ang dahilan ng biglang pagsasara ng mga ito, asahan ang magiging pag-aksyon ng pulisya laban ho sa kanila. Sa iba pang balita mga kabombot Star Nation, pinili munang hindi isa publiko ni Vice President Sara Duterte kung sino ang kanyang magiging running mate para yan sa darating na national election sa taong 2028. Sa isang panayam sa Vice Presidente doon sa Davao City, sinabi nito na mayroon na siyang nakausap nitong nakaraang taon para maging kanyang vice sa 2028 elections, ngunit hindi pa niya ito nagbibigay ng kanyang desisyon hinggil sa alok ng Vice Presidente. Git pa ni Vice President Duterte, antayin na lang muna niya ang magiging sagot sa kanyang paanyaya at huwag na munang guluhin upang maiwasan na rin ang mga anyay political attacks laban sa kanilang posibleng tandem. Maliban dito, kinumpirma rin ng pangalawang Pangulo na 4 na individual na rin ang lumapit sa kanya upang maging bahagi ng senatorial slate niya para sa napipintong eleksyon. Samantala, hindi naman nagbigay ng kanyang malinaw na kwalifikasyon ang Vice Presidente para sa kanyang magiging senatorial candidates. Sa ibang mga balita ho tayo, ibinunyag ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Panfilo Ping Lacson na iimbestigan niyang umano'y paggamit ng mga flood control project at iba pang infrastructure project ng Department of Public Works and Highways bilang kapalit sa kumpirmasyon nitong si dating Secretary Manuel Bunuan bilang kalihim po ng ahensya. Ayon kay Lacson, bagamat posibleng malapit nang matapos ang investigasyon ng komite sa umunoy katiwalian sa flood control projects, nagpapatuloy pa rin umano ang kanilang sariling pagsusuri sa mga pinaghihinalaang goals o kung hindi man yung mga substandard na mga proyekto. Dagdag pa ng senador, isa sa mga pinaka-interesadong impormasyon na lumitaw sa kanilang investigasyon ay ang umano'y paggamit ng mga proyekto sa insentibo sa panahon ng pagdinig ng Commission on Appointments
para sa kumpirmasyon nitong si dating Secretary Bunuan. Sinabi rin ng senador na galing kay dating Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo ang naturang impormasyon kung saan nangako umano si Bunuan ng humigit kumulang 500 million pesos na halaga ng mga proyekto ng Public Works and Highways Department sa isang miyembro ng Commission on Elections mula ho sa Kamara. Anya sinabi ng naturang miyembro na ipapamahagi niya ang proyekto sa kanyang mga kasamahan, ngunit kalaunan ay nagreklamo umano ang ilan sa kanilang kasamahan dahil wala silang natanggap na proyekto. Habang lumawas din sa impormasyon na sa panahong iyon, ang Commission on Appointments Committee on Public Works and Highways na nagkumpirma sa interim appointment itong si Bunuan at pinamunuan ng nooy kinatawan ng Sagip Party List at ngayon po'y senador na si Senator Rodante Marcoleta ay kilalang isa sa mga kritiko nitong si Senator Lacson at paraan ho o lalo doon sa paraan ng paghawak niya sa Blue Ribbon Committee sa nagpapatuloy pa rin pong investigasyon. Samantala, sinabi rin ng senador na patuloy pa ang verifikasyon sa naturang impormasyon kabilang na yung pagsusuri sa mga record na ibinigay nitong si Undersecretary Bernardo upang matukoy kung may katotohanan ng listahan ng mga proyekto na munoy ginamit bilang kapalit o kung hindi man ay posibleng humantong po sa bribery doon ho sa kumpirmasyon nitong si Secretary Bunuan. Sa mga karagdagan pang balita na tinutukan ng ating kasamahan ng Department of Public Works and Highways, kontento na sa naging papel ng Independent Commission for Infrastructure sa investigasyon niyan sa flood control anomalies. Itong pagsasampa naman ng kaso ay tuloy-tuloy. Narito ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotonera. Kontento ang Department of Public Works and Highways sa naging papel ng Independent Commission for Infrastructure sa investigasyon kaugnay ng mga umano'y maanumalyang flood control projects sa bansa. Ayon kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, bagaman hindi pa niya personal na nakikita ang pinal na ulat ng komisyon, naniniwala siyang magiging komprehensibo ito batay sa dami ng dokumentong sinuri at mga proyektong ininspeksyon ng komisyon. Ipinaliwanag ng kalihim na malaki ang naitulong ng komisyon sa pag-consolidate ng mga dokumento at sa pagbusisi ng mga flood control projects na pinaniniwalaang may irregularidad. Anya, mahalaga ang naging papel ng Independent Commission for Infrastructure dahil hindi naman pangunahing tungkulin ng ahensya ang magsagawa ng investigasyon at magsampa ng kaso, kundi ang pagpapatupad ng mga proyektong pang-infrastruktura tulad ng mga kalsada, tulay at flood control structures. Dagdag pa ng kalihim, diretso na sa Office of the Ombudsman ang susunod na hakbang ng ahensya para sa posibleng pagsasampa pa ng mga kaso laban sa mga opisyal o kontratistang mapapatunayang sangkot sa mga questionabling proyekto. Sinabi ni Dizon na nakahanda ang Department of Public Works and Highways na makipagtulungan sa Department of Justice, Office of the Ombudsman at National Bureau of Investigation sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga kinakailangan dokumento at ebidensya upang mapalakas ang mga kasong maaaring isampa kaugnay ng issue. Di ba yan ang trabaho ng DPWH? Hindi trabaho ng DPWH na mag-imbestiga at mag-file ng kaso. Hindi namin trabaho yon. So ang laking tulong talaga. Ngayon, nagago na, nandyan na si Ombudsman Boying. Ang trabaho ngayon ng DPWH dito sa pananagot is tulungan ang ating mga ahensya, specifically ang Ombudsman, ang DOJ, ang NBI, para sa pag-iimbestiga at sa pagbubuo ng mga kaso. Yan ang aming role. No, yan ang aming role ngayon. No? To provide evidence, to provide documents, to provide everything that the Ombudsman, the DOJ, the NBI, the PNP needs to build up their cases para pag-file sa korte, mga magagakas na kaso yan, para siguradong makulong yung mga dapat makulong. So satisfied ka? Well, of course. No, katrabaho kasi pero hindi ko pa nakikita yung report. Hindi ko pa alam yun. So, tignan muna natin pagka nakakuha tayo ng kopya. Pero overall, ang laki ng naitulong ng ICI. Matatandaang inanunsyo ng Independent Commission for Infrastructure na ititigil na nito ang kanilang operasyon sa Marso 31 matapos igiit ng komisyon na naisakatuparan na nila ang kanilang mandato na siyasati ng mga alegasyon ng anomalya sa flood control projects. Samantala, tiniyak ni Dizon na nakatakda na nilang isumite ang mga umano'y anomalya na nakita nila sa Cebu flood control projects matapos ito tamaan ng malakas na bagyo bago matapos ang taon noong 2025.
Anya, direkta na nila itong irerekomenda sa Ombudsman at hindi nakatuwang ang Independent Commission for Infrastructure. Isang stage na po tayo dun sa Cebu. Malapit na yon. Alam ko, konti na lang, nagagather na lang ng iba pang dokumento. Pero yun, ipapasa na namin yon sa Ombudsman. I-refer namin. Kasi kung mag-ano na sila by March 30, baka kami na yon. Diretso. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Meron na ho tayong 23 minuto mga kabombo, makalipas ho ang alas 7 ho ng umaga. Sa ibang mga balita ho tayo, dako tayo dyan sa may mataas na kapulungan, nanawagan si Senator Erwin Tulfo na tiyaking makikinabang din ang milyon-milyong motorista sa planong suspension sa mga excise tax sa petrolyo ay tinutulak po ng pamahalaan upang maibsan ang epekto ng mataas na presyo ng langis. Sa pagdinig ng Senate Committee on Ways and Means, nagbabala si Senator Tulfo laban sa posibilidad na diesel lamang ang saklaw ng tax relief. Anya, maraming maiiwanan na motorista na gasolina ang ginagamit o kinukonsumo kung lilimitahan lamang ang diesel na sakop po ng suspensyon. Ayon pa sa Senador, tinatayang nasa 8.5 million na mga Pilipino ang gumagamit ng motorsiklo araw-araw bilang pangunahing transportasyon papasok sa kanilang trabaho o bilang kabuhayan. Bilang tugon, sinabi naman ni Undersecretary Carlo Adriano ng Department of Finance na isa sa alang-alang ng Development Budget Coordination Committee at ng Department of Energy ang mungkahi upang magkaroon ng mas komprehensibong rekomendasyon para ho sa Pangulo. Samantala, nagbabala rin si Senator Tulfo laban sa posibleng pamumulitika sa pamamahagi po ng fuel subsidy. Bigyang diin ng senador na hindi dapat gagamitin ng mga politiko ang krisis sa presyo ng langis para ho sa pansariling interes. Anya, galing sa buwis ang perang ipamimigay sa taong bayan kung kaya't dapat ay walang anumang interbensyon sa mga politiko kapag ito ho'y sinimulan ng ipamahagi. Samantala nanawagan naman si Senator Francis Kiko Pangilinan ng mas malaking subsidiya para sa mga magsasaka at mangingisda kasabay ng patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo ng langis sa pandaigdigang merkado dulot ng tumitinding tensyon sa gitnang silangan. Ayon kay Senator Pangilinan, kinakailangang dagdagan ang tulong ng pamahalaan sa sektor ng agrikultura at pangingisda kasabay ng agarang pagsuspende ng excise tax sa mga produktong petrolyo upang mabawasan ang bigat para sa mga consumers dulot ng pagtaas ng presyo ng krudo. Ipinaliwanag ng senador na kung magsususpende ng excise tax sa petrolyo, maaaring bumaba naman ng higit kumulang 6 na piso kada litro itong presyo ng diesel, habang 10 piso kada litro naman ang posibleng ibaba ng unleaded gasoline at liquefied petroleum gas at 5 piso kada litro naman sa kerosene. Samantala nagpahayag din siya ng pagkadismaya sa 3,000 pesos cash assistance para yan sa mga mangingisda na manggagaling sa 75 million pesos na kasalukuyang pondo ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa ilalim ng Department of Agriculture. Ano masyadong mababa at hindi angkop sa kasalukuyang sitwasyon ang halaga ng ayuda kung kaya't kailangan itong dagdagan. Iginiit din ng senador na kahit doblehin pa ito sa humigit kumulang 6,000 to 7,000 pesos ay hindi pa rin ito sasapat kung hindi babaan ang presyo ng langis. Sinabi din niya na maaaring kunin ang karagdagang subsidiya mula sa 10 billion pesos na presidential assistance to farmers and fisher folks na napakaloob yan sa General Appropriations Act of 2026. Kaugnay nito nanawagan si Senator Pangilinan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na agad na ilabas ang guidelines upang maipamahagi ang pondo sa mga benepisyaryo kasunod ng mga umano'y ulat na ilang mangingisda ang nagbawas na ng araw ng kanilang pangingisda dahil sa mataas na gasto sa krudo. Diyan pa rin po sa may mataas na kapulungan mga kabombo, 18 mga dating mga Marines, maaari pa rin daw hong maimbitahan sa pagdinig ho ng Senate Blue Ribbon Committee. May update po dyan si Bombo Angelo Aganan. Sinabi ni Senate President Pro Tempore at Blue Ribbon Committee Chair Panfilo Ping Lacson na bukas pa rin ang komite. Napakinggan ng 18 individual na nagpapakilalang dating mga sundalo at nagsasabing nag-deliver ng umano'y 805 billion peso na kickbacks mula sa flood control project sa ilang matatas na opisyal ng gobyerno sa utos ng dating kongresista na si Elizaldico. Ngunit kailangan umunong itama muna ang kanilang mga pahayag upang maging kapani-paniwala. Ipanaliwanag ni Lacson na kung ang mga naunang pahayag ng grupo ay pasok sa realm of possibilities o posibleng kapani-paniwala, matagal na sana silang naimbitahan sa komite upang magsalita sa pagdinig. Aniya, hindi saradong pintuan ng Blue Ribbon sa 18 individual.
Ang kailangan lamang ay tama nila ang kanilang pahayag upang hindi mauwi sa isang circus at maging magulo ang pagdinig. Tinukoy ng senador ang naunang aligasyon ng grupo na umabot sa 805 billion ang kabuuang cash na umulay na ipamahagi bilang kickbacks mula sa flood control project sa matataas na opisyal ng gobyerno, kabilang si dating House Speaker Martin Romualdez, na niya'y mahirap paniwalaan ang nasabing halaga, hindi lamang sa laki nito, kundi dahil na rin sa hirap ng paghawak at paghatid ng ganoon kalaking pera. Bagamat aminado ang senador na may delivery na naganap mula sa mga kickbacks, dapat umanong gawing kapani-paniwala ang halaga nito. Hindi naman natin sabing walang deliveries. For sure, merong nangyaring deliveries. Pero wag nilang i-exaggerate kasi lalong walang mangyayari sa investigation kung guguluhin mo. When I heard the 805 billion, doon ako nagkaroon ng na-deliver. No? Siyempre, I did my math. Kasi kung mag-iimbestiga ka, tingnan mo rin yung reliability. Samantala, matatandaan din na naunang pinayuhan ni Lacson si Atty. Livito Baligod na siyang nagpresenta ng 18 dating sundalo na suriin at itama ang kanilang affidavit. Ayon sa senador, maaari nilang bawiin o baguhin ang ilang mga bahagi ng kanilang mga pahayag kung may mga detalyeng hindi tama, at binigyan diin na ang mahalaga ay mailapit sa realidad ang kanilang mga salaysay para hindi umano nagsasayang ng oras ang komite sa mga kasinunghalingan. Dagdag pa niya, kapag naitama na ang mga affidavit at naging mas kapani-paniwala ang mga ito, handa siyang magpatawag ng pagdinig upang dinggin ang kanilang testimonya. Alam nyo, kaibigan ko si Atty. Baligod. So, I was hoping I was thinking, sana man lang, pinarnish niya ako ng affidavit, yung joint affidavit. Nag-usap kami at nag-request siya kung pwedeng isalang ko sa Blue Ribbon. And well, I could have done that. Samantala, kasalukuyan pa rin nasa 4 pa lamang ang pirma sa partial committee report ng Blue Ribbon Committee kaugnay ng investigasyon sa mga anomalya sa flood control projects. Ayon sa senador, plano niyang hikayatin na mas marami pang miyembro ng majority block na lumagda sa ulat kung saan nangangailangan pa ito ng 5 pirma upang tuluyan ng may presenta at matalakay sa plenaryo ng Senado. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang balita mga kabombo Star Nation, sa bigayan naman ng 5 piso o 5,000 piso fuel subsidy, alamin natin itong reaksyon ng ilang mga tsuper kung sapat ba o hindi para sa kanila ang halaga ng subsidiya na kanilang matatanggap. Narito ang mga detalye live sa pag-uulat ni Bombo Betha Servito. Sisimulan ng bigay ng 5,000 pesos fuel subsidy para sa mga public utility vehicle drivers sa Martes. Layo nito na maibsan ang epekto ng double-digit na pagtaas sa presyo ng langis na dulot ng patuloy na tensyon sa Middle East. Ang mga tricycle drivers sa Metro Manila ang magiging unang benepisyaryo ng pilot rollout na susundan naman ng mga jeepney drivers at operators, bus drivers at transport network vehicle service drivers sa mga susunod na araw. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, kailangan ang valid driver's license at dapat nasa listahan ng kanilang local government units ang mga tsuper upang makatanggap ng fuel subsidy. Ayon naman kay Transportation Secretary Giovanni Lopez, nakikipagtulungan ang Department of Transportation sa Department of Social Welfare and Development at sa mga lokal na pamahalaan para sa rollout ng nasabing fuel subsidy. Ang pondo ay magmumula sa budget ng Department of Social Welfare and Development para sa assistance to individuals in crisis situations. Samantala, hati naman ang reaksyon ng mga tricycle drivers kaugnay ng rollout ng fuel subsidy. Ang iba sa kanila ay nagsabing sapat na ito, habang mayroon ding nagsabing kulang pa raw ito at sana ay dagdagan pa ng gobyerno. Ayon kay Reynald Cabelli na mahigit 5 taon nang namamasada, okay na raw para sa kanya ang halaga ng subsidiyang matatanggap at mas mabuti na raw na mayroon kaysa wala, kahit pa medyo may kahinaan ang kita ngayon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Reynald Cabelli. Okay lang, at least may tulong rin naman ng gobyerno. Sapat na rin naman na yun eh. Mga ganong kalaki, bumiyahe ka rin naman eh. Kumikita rin naman. Sakto lang, medyo may kainaan din kasi. Sinabi naman ni Felix Inserto Jr. na tama lamang daw ang 5,000 piso na fuel subsidy at malaking bagay na raw ang tulong na ito para sa kanilang mga namamasada.
Narito naman ang naging pahayag ni Felix Inserto Jr. Hindi, tama na yun. Tama na yung malaking bagay na sa aming driver yun. Kung hindi Martes, Merkules. Malaking tulong para sa aming mga driver. Siyempre kahit paano may income. Basta yung active na member lang ang makakakuha nun. May lisensya. Pero pag wala lisensya, hindi makakakuha. Gano'n kasi ang policy ng presidente. Inihayag naman ni Arnel Malikdam na mahigit 35 taon na siyang namamasada at tumatayong sekretary ng AAA TODA o Tricycle Operators and Drivers Association na kung saan magtatagal ang tensyon sa Middle East ay hindi raw sapat ang 5,000 pesos na fuel subsidy. Pakinggan naman ang tinig ni Arnel Malikdam. Bilang sekretary ako nagpasa na ako ng form ng mga list of members. Pinasa na sa City Hall. Siyempre yung 5,000, palagi ko kung magtatagal yung kaguluhan sa Middle East, hindi sapat yun. Sa order hintay pwede. Siguro, abutin kulang-kulang isang buwan, maaaring makatulong sa fuel subsidy nga. Okay naman, pero huwag na lumala yung gera doon. Sabi sa opisina, Martes daw. Ayon naman kay George Pantoja, ang Vice President ng AAA TODA na mahigit 34 na taon nang namamasada, tila hindi raw sapat ang halagang 5,000 pesos na fuel subsidy dahil sa mahal na mga bilihin at mas magandaan niya kung madagdagan pa ito. Narito ang naging pahayag ni George Pantoja. Hindi, kasi siyempre mahal na ngayon ang mga bilihin. Saka yung maraming nagmahal ngayon, tumaas ang bilihin. Kaya mas maganda sana kung mas dagdagan pa. Ang sabi nila, makakatanggap daw, sabi sa Martes. Ang hiningi lang sa amin yung lisensya. Samantala, sinabi ni Social Welfare Secretary Rex Gatchalian na makatatanggap din ng ayuda ang mga public utility vehicle drivers sa mga probinsya. Ayon kay Gatchalian, uumpisahan ng programa sa Metro Manila at susunod na agad ang rollout sa ibang lugar dahil ang Department of Social Welfare and Development ay may mga nationwide offices na maaring magsagawa ng sabay-sabay na payout. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Betha Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang po tayong 25 o 26 minutes bago po sumapit mga kabombo hanggang alas 8 ng umaga. Bago tayo umusad sa iba pang mga malalaking balita na tinutukan po ng ating mga kasamahan, update po muna tayo mula dyan sa may Department of Public Works and Highways. Narito ho mga kabombo, panuorin po natin ang exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon. Kaugnay pa rin po yan sa mga usapin ng public infrastructure project ng ating pong gobyerno at yun pong unang nabunyag na anomalya sa mga flood control project. Narito ang exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay Secretary Dizon. So, magandang araw mga kabombo at ka-Star Nation. Of course, kasama natin ngayon ang nagsisilbing kalihim ng Department of Public Works and Highways, Secretary Vince Dizon. Once again, Sec Vince, thank you so much for joining us today at sa pagpapaunlak po ng interview na to ngayon. So, ang pag-uusapan natin ngayon, Sec Vince, kasi I don't know if alam niyo na po, 6 months na kayo sa DPWH ngayong buwan. Not technically ngayong araw kasi September 1 po ang inyong unang pagpupuli. Parang 6 years. So, yun ang ating pag-uusapan ngayon sa ating interview with Secretary Vince, yung mga naging updates doon sa mga nangyaring proyekto and doon sa ongoing na reforma nga dito sa loob ng Department of Public Works and Highways. So for our first question, Sec Vince, sa 6 months na nagtagal na nga po kayo dito sa Department of Public Works and Highways, ano yung mga significant improvements sa 6 na buwan po kayo na nakaupo na napansin nyo? And nasaan na tayo ngayon doon sa nangyayaring reforma dito sa ahensya? Thank you, Isa Genesis. Salamat sa invitasyon. Alam mo, parang 6 years hindi 6 months Pero medyo tumanda na ako ng todo-todo dito sa 6 months lang na to. Pero alam mo, ulitin ko lang siguro yung lagi kong sinasabi na binigyan sa atin ng ating Pangulo nung
September last year, nung nag-take over ako sa DPWH, 3 bagay lang naman eh. Kailangan panagutin yung mga dapat managot. Ibalik yung pera ng mga kababayan natin. Tsaka reformahin natin yung DPWH. Kailangan baguhin talaga natin yung sistema, yung kultura, yung kalakaran dito sa DPWH na hindi lang taon, dekada na siguro yung nangyayari ditong ganyan. So, 6 months kung isipin mo, napaka-igsi nun. No? Pero tingin ko naman, kahit papano, no, base na rin sa support ang binibigay sa atin ng ating Pangulo, unang-una, alam nyo naman, tuloy-tuloy pa rin yung investigasyon at pagkakaso natin, no? Sa tulong ng ating ombudsman. No? So tuloy-tuloy ang ating trabaho para sa pag-iimbestiga nitong mga maunmalyang mga proyekto, itong mga napakaraming taon na nakalipas. So meron ng mga ibang nakulong sa loob ng DPWH, madami-dami na. Si Diskaya nakakulong na. No, meron na rin mga high profile na politiko na nakasuhan, pero tuloy-tuloy pa rin yan. At hindi tayo titigil dyan. Meron na rin mga magagaking mga na freeze na mga assets ng mga personalidad tulad ni Saldico, tulad ng iba pang mga kontratista, mga contractor na sinasabi nga nila. I think mahigit 25 billion pesos na ang nafi-freeze na mga assets. And tuloy-tuloy pa rin yung ginagawa natin dyan. Pero ang gusto ko sanang mag-focus yung mga reforma natin sa loob ng DPWH para hindi na maulit yung mga nangyari. So, kasama na dyan yung linunch ng Pangulo natin na transparency portal. Kasama dyan yung pagbababa ng presyo ng mga materyales, no, na talagang pinagpagmura natin yan, na ngayon nakakatipid na tayo, hindi na ganun kalaki ang cost ng mga proyekto natin ngayon, di tulad ng dati. Pero syempre ngayon, medyo magbabago ng konti yan dahil nga dito sa hindi naman natin inaasahang gera sa Middle East, na lahat ng bagay ngayon nagtataasan na ng presyo. Pero okay lang yan, as long as transparent yan at nakabantay naman tayo, nakabantay ang civil society, nakabantay ang simbahan dito sa mga ginagawa natin, okay lang yan. Kasi wala naman tayong magagawa kung tataas ang presyo ng langis, ng gasolina, ng diesel, na syempre magre-resulta din sa pagtaas ng presyo ng bakal, semento, asfalto, buhangin, as long as transparent tayo. No? Pero ang pinipilit natin gawin ngayon, no, na kabilin-bilinan ng Pangulo natin, yung mga proyektong mga nakatenga na ng napakatagal, no, minsan taon, minsan dekada na yung binibilang, kailangan tapusin natin. No? Kasi kailangan tuloy-tuloy pa rin yung pag-sasaayos ng infrastructure ng bansa. So yan ang kabilin-bilinan ng Pangulo natin. Sec Vince, sa pagpupo nyo noong September last year, no, what was the biggest problem or issue for you? No, kasi naging kalihim na rin po kayo ng Department of Transportation. Yung kinaharap nyo po dito sa Department of Public Works and Highways. Siyempre yung pagbabalanse ng dalawang kailangan gawin natin base sa direktiba ng Pangulo. Yung pagpapanagot, pagkakaso, pag-iimbestiga, paglilinis. Dito, mapapansin nyo ngayon, ang dami na naming mga tinanggal, sinuspend, finload, at ang dami na rin nating mga pinalit. No? Tsaka yung pag-push ng mga proyekto natin na kailangan magawa natin ng maayos, pero magawa din natin ng mabilis. So, yun, mahirap magbalanse. Kasi sa DOTR, 80% ng trabaho talagang pagpupush ng mga proyekto. Pero dito sa DPWH, siyempre, yung binat na natin dito, grabe yung corruption. So kailangan ayusin, linisin. Was there ever regret sa part po ninyo, Secretary, na tinanggap po ninyo yung pag-iikalihim ng DPWH? Oo, siyempre. Siyempre meron, mahirap eh. Siyempre may security threats,
may ano sa pamilya, di ba? Yung hindi ko na nakikita yung pamilya, syempre, natural lang yun eh. Pero wala tayong magagawa eh. Ito yung direktiba sa atin ng Pangulo, kailangan panindigan natin, gawin natin yung trabaho natin. Kanina Secvin, sabi niyo, kailangan transparent talaga sa dito nga sa DPWH. And we see now na yung dito sa ahensya, nagiging very transparent kayo, most especially with your social media talaga. Like lahat ng mga updates sa projects, ano yung nagiging dahilan nito na kailangan alam ng publiko na ito na yung nangyayari sa DPWH? Kasi for some years talagang hindi alam kung ano na nangyayari dito sa DPWH. Ano ang dahilan nito, Secvin? Alam mo, unang-una, yung corruption na nakita natin, talagang grabe. Pwede kang magawa yun kapag ginagawa in secret, kapag tinatago. Diba? So yung transparency, critical yan. Hindi lang sa DPWH, pero sa buong gobyerno. Kaya nga yung Pangulo mismo ang nag-launch ng transparency portal natin. Kasi very important malaman ng tao kung ano nangyayari. Going back dun sa nababanggit ninyo kanina na kailangan natin balansehin na Secretary, kasi natatnan po ninyo ang DPWH under sa gitna ho ng ilang mga issues, like yung sa anomalya nga sa flood control project. Ang konteksto kasi at ang laging iniisip ng public kapag DPWH Public Works, and then ngayon ang isa sa mga focus na natin ngayon pag-file ng kaso. So paano po yung nagiging balancing act? Ang hirap, Genesis, isa, kasi ubus, dun sa isa pa lang, ubus na kagad ang oras mo. Diba? And napakalaki ng role ng DPWH sa pagtataguyod ng infrastructure ng bansa, lalo na ang dami ng nakaligtaan, ang daming nakatenga, ang daming mga kailangan ayusin sa infrastructure. So kung idagdag mo pa yung pag-iimbestiga, talagang napakabigat. Pero ang maganda ngayon, simula nung na-appoint si Ombudsman Boying Remulla, medyo gumaan-gaan ng konti yun. Kasi ngayon, ang ginagawa na lang namin, kung ano ang kailangan ni Ombudsman Boying para talagang panagutin yung mga corrupt, binibigay natin. So, hindi na tayo yung talagang nagpo-pronta doon. No? Si Ombudsman na yan, tayo talagang nandito tayo, supporting role na lang tayo sa kanya. Pero kung ano kailangan niya, kailangan ibigay natin sa kanya. Kasi personally, Secretary, lumaki ako ng motto ng DPWH, build, build, build. Tama. And ngayon, parang build, file a case, build, file a case. Totoo yan. Kaya kailangan talaga ng, kailangan mabalanse, tama ka doon. Hindi siya madali. Pero ngayong 2026 at papunta ng 2027, syempre mas nagiging focus natin ngayon yung pagtataguyod ng infrastructure. Kasi lalo na ngayon, yung ekonomiya natin bumabagal, maraming mga nawawalan ng trabaho dahil nga bumagal yung infrastructure. So kailangan natin ibalik yun. So, Secvin, kanina sabi mo nga, nagpo-focus kayo sa infrastructure rehab. Pero how can you assure the public na hindi nakakalimutan ng DPWH yung flood control issue? Kasi habang inaayos kasi natin tong flood control issue, kailangan nag-move forward din tayo with the projects since yun din naman talaga ang focus ng ahensya. So how can you assure the public with this kind na hindi po kayo nakakalimot dun sa issue ng flood control? By being transparent. Kailangan ipakita natin sa mga kababayan natin na hindi ito hihinto. Yung pananagot, yan ang unang-unang direktiba ni PBBM. Kailangan managot yung lahat ng dapat managot. Tuloy-tuloy natin ginagawa yan. Pero ngayon, syempre, ang nakapronta na is si Ombudsman Boying. Tayo talaga, more supporting role na lang tayo. Pero tuloy-tuloy pa rin tayo dyan. Eto, Secvin, medyo specific naman to sa proyekto kasi since 6 months nyo nga ngayon, isa rin sa bumungad sa inyo na pagbuho ng Bukidnon, Davao. Kasi October po yun nangyari and September po kayo buko. So aside from flood control issue, ito yung bumungad na problema po talaga sa inyo. Can you update us kung nasaan na ngayon ang DPWH doon sa pag-aayos po ng Bukidnon, Davao o yung buda nga po na gumuho noong October 2025? Oo, alam mo, nung pagpasok ko nga, kaya ko nga baka may bagat ako sa puwet kasi parang pagpasok ko parang may flood control na, tapos lumindol sa Cebu, lumindol sa Davao, at dahil doon nga, isa sa mga naging rason yun dahil sa lindol sa Davao, nagkaroon ng mga aftershock, bumuho ang Buda Road sa Bukidnon, Davao. Pero ang maganda naman, dahil nga tulong-tulong kaming maghanap ng solusyon na mabilis,
Noong January, nabuksan na natin yung Bukidnon, Davao. No? And ngayon, I'm sure nakikita nyo na sa social media, fully passable na. At naka-asphalto na ng maganda yung permanent road na pumalit dun sa gumuho na Bukidnon, Davao. Ngayon nga, meron na namang gumuho nung nakaraang ilang buwan lang. Sa South Cotabato naman, yung Lake Cebu to Sarangani Connector Road, no? Nagumuho din sa kabundukan ng South Cotabato papuntang Sarangani. So ngayon inaayos na natin yun. So kaya naman kung talagang pagtutuunan mo lang ng pansin, talagang tututukan, magagawa. Just a follow-up dyan, Secretary. Anong common denominator po ng mga nadatnan po ninyo na gumuho ng mga projects? Kung unang-una, talagang nagkalindol naman nun. No? Pero ang problema talaga, meron ding mga problema sa disenyo at sa implementation na kailangan baguhin na natin. No? Na nangyari sa Bukidnon, Davao Road, sa Buda, dito din sa Lake Cebu, Sarangani Road sa South Cotabato. Yung mga bridge na bumagsak sa Kabagan Bridge, sa Pigatan Bridge, no, bumagsak din yun nitong nakaraang taon. Kailangan yan ayusin lang ng tama. And i-disenyo na natin ng tama yung mga infrastructure natin. Lalo na yung mga tulay natin, tsaka yung mga kalye natin sa mga kabundukan. Bahagi po yan magkakabombo ng exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon. Nabangan ang iba pang mga detalye ng ating exclusive interview magkakabombo. Kaugnay pa rin po sa ilang mga controversial na usapin. Pangunahin po dito sa mga flood control project ng ating pong bansa. Samantala muna. Bombo International News. Itinanggi ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi na humingi sila ng ceasefire. Sinabi nito na hindi rin kailanman na humirit sila ng anumang negosasyon dahil sa ginawang pag-atake ng Israel at Estados Unidos. Walaan niya silang nakikita rason kung bakit kailangan nilang makipag-usap sa Estados Unidos. Giit nito dahil habang nagkakaroon niya sila ng pag-uusap, doon naman nagdesisyon ang United States na atakihin sila. Handa umano silang ipagtanggol ang sarili mula sa gyerang pinilit ni United States President Donald Trump. Nagpayag din ito na bukas ang Iran na makipag-usap sa mga bansa para sa ligtas na pagdaan nila sa Strait of Hormuz. May ilang bansa na rin na lumapit sa kanila para ligtas sa anumang atake ang mga barko nila. Nanindigan ito na wala ng balak pang Iran na buhayin ang kanilang nuclear program. At sa bahagi ito, mga Kabombo Star Nation, dumako na tayo sa mga balita na tinutukan ng ating provincial stations. Itong simbahan na nawagan sa mga negosyante na huwag maging gahaman sa gitna ng krisis sa langis. Itong oil deregulation, dapat rin umanong ipawalang bisa. Narito ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Nanawagan ng direktor ng Haro Archdiocesan Social Action Center sa mga negosyante na dalhin ang pagiging Kristiyano kahit sa labas ng simbahan, lalo na ngayon na may krisis na kinakaharap dahil sa digmaan sa Middle East. Sa homily ni Monsignor Militon Oso sa Haro Metropolitan Cathedral, ipinaliwanag niya ang nakasaad sa Compendium ng Social Doctrine of the Church. Nakasaad dito na ang negosyo ay isang paraan ng paglilingkod at ang tunay na Kristiyanong negosyante ay nagnenegosyo dahil nais niyang maglingkod at hindi lamang dahil sa pera o tubo lamang. Nagbigay ng halimbawa si Monsignor Oso ng best practice ng drugstores ng Haro Archdiocesan Social Action Center na kapag may pagtaas ng presyo, inuubos muna ang stock na binili sa mababang presyo bago ilabas ang bagong stock na may bagong presyo. Tinawag din niya ang pansin ng mga negosyanteng basta na lamang nagtataas ng presyo, lalo na sa langis, mula nang magsimula ang sigalot sa Middle East. Nakiusap din ito sa mga negosyante na huwag lamang isipin kung magkano ang kikitain sa kanilang negosyo, kundi isaalang-alang din ang kabutihan at pagtulong sa kapwa. Ayon pa sa kanya, gawing ilaw ng negosyo si Kristo at huwag magpasakop sa tinatawag na kapangyarihan ng kapitalismo. Binanggit din ito sa kanyang homily na dapat ipawalang bisa ang oil deregulation law upang magkaroon ulit ng kapangyarihan ng gobyerno na i-regulate ang mga negosyo ng langis at hindi lamang ito ipagkatiwala sa mga negosyante upang hindi kawawain ang mga mamimili. Bring Jesus the light to the economic life
to the economic aspect. Bring Jesus the light to the political aspect. Listen to the compendium of the social doctrine of the church, number 338. And this is verbatim. Businesses should be characterized by their capacity to serve the common good of society through the production of useful goods and services. Si Monsignor Meliton Oso, ang direktor ng Haro Archdiocesan Social Action Center. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa halos kaugnay pa rin po mga development, dako tayo dyan sa may Bicol Region. Mahigit 1,000 mga pulis idineploy po sa mga gasolinahan sa lalawigan ng Albay upang bantayan yung mga nananamantala daw sa krisis po sa produktong petrolyo. May update naman po dyan ng Bombo Radio Legazpi. Maigpit na minomonitor ngayon ng mga tauhan ng Albay Police Provincial Office ang mga gas stations upang maiwasan ang pananamantala ngayong may krisis sa mga produktong petrolyo dulot ng tensyon sa gitnang silangan. Ang kay Albay Provincial Office Provincial Director Police Colonel Noel Nunez sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, umabot sa 1,000 pulis ang itinalaga upang magbantay at magmonitor laban sa posibilidad ng panic buying, hoarding, hindi otorisadong pagtaas ng presyo at iba pa. Hinihingian din nila ng paliwanag ang mga nakikita nilang bumibili ng galon-galon ng gasolina upang matukoy kung itatago lang nila ito o gagamitin para sa kanilang malalaking kagamitan na nangangailangan ng gasolina. Gayunpaman, nilinaw ng opisyal na may itinakdang limitasyon ang Department of Energy sa pagbili ng galong-galong gasolina kung saan iba ang limitasyon para sa mga tanggapan ng gobyerno tulad na lamang ng ospital at iba rin na para sa mga pribadong kumpanya. Inimok din ni Nunez ang mga motorista na huwag mag-atubiling lumapit sa pulisya kung may mga gasolinahan na nagsasamantala sa sitwasyon sa gitnang silangan upang magtaas ng hindi makatwirang presyo ng gasolina upang agarang maaksyonan. Dito po sa probinsya ng Albay, almost meron po tayo na 1,000 plus personnel na nagsusubaybay para po mapanatili po natin yung, mamonitor po natin yung presyo. Kung may mga panic buying, may hoarding, o kaya ay yung mga non-compliance pagdating din po sa fuel pricing o yung mga unauthorized price increase. Tapos yung mga tinitingnan din po natin yung kung may mga pagtanggi sa pagbebenta ng mga produktong petrolyo at tinitingnan din po natin kung may baba o walang available na produkto yung petrolyo. Mula rito sa impilan ng Bombo Radio Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang fuel subsidy ng gobyerno tinawag na band-aid solution lamang at hindi ito pangmatagalang. May report dyan ng Bombo Radio Jensan. Binatikos ni Atty. Rogelio Garcia, PDP Laban Executive, ang gobyerno dahil kulang sa tunay na solusyon ang hakbang sa krisis sa langis. Ayon sa kanya, ang fuel subsidy at ayuda sa ilang sektor gaya ng mga driver, mangingisda at magsasaka ay pansamantalang solusyon lamang at hindi pang matagalan. Marami pa ring ordinaryong empleyado ang naaapektuhan at nananatiling reactive ang gobyerno sa sitwasyon. Samantala, nagkagulo sa lungsod ng General Santos sa pamamahagi ng voter certification para sa mga tricycle driver na isa sa mga requirements para sa ayuda sa apektado ng pagtaas ng presyo ng langis. Halos lahat kasi ng driver ay nais mauna sa pila, kaya naglabas ang Public Safety Office ng bagong schedule sa profiling para sa mga driver na hindi pa kompleto ang requirements. Ayon sa mga opisyal, ang layunin ng mga bagong hakbang ay may siguro ang patas at maayos na pamamahagi ng ayuda. Pinayuhan din ang mga driver na sundin ang bagong schedule at kumpletuhin ang kanilang requirements upang maiwasan ang abala at mas maprotektahan ang kaligtasan sa kalsada habang nagpapatuloy ang operasyon. Band-aid solution lang. Ulan drivers, mga mangingisda, mga farmers. What about the consumers? At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo Jera Aurelia. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking.
Para sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, mga kabombo, ngayon pong araw ho ng Lunes, ang ating pong datos na ibabahagi po sa inyo, ayon pang datos noong Biyernes, ang huling araw po ng trading nitong nakalipas na linggo. At tutok lamang po sa Bombo Radio Philippines dahil inasahan pong pagbabago ho nito kasabay po ng pagbubukas ng trading mamayang alas 9 ho ng umaga ngayong araw. Ang isang US dollar ay katumbas po ngayon mga kabombo ng 59 pesos and 74 centavos. Ang isang Hong Kong dollar, katumbas ng 7 pesos and 61 centavos. Ang isang Singaporean dollar, katumbas ng 46 pesos and 57 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial, katumbas ng 15 pesos and 87 centavos. Ang isang euro, katumbas naman ng 68 pesos and 54 centavos. Batay pa rin po yan sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Tuloy-tuloy pa rin po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po ang ating mga social media page tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Pagkatapos po ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ng mga programa po ng ating mga provincial station mga kabombo gamit yung kanilang sariling social media pages. Diyan sa may bahagi po ng Northern Luzon, diyan sa may Cagayan Valley, nariyan pong Bombo Radio Kawayan. Sa Pangasinan at mga katabing lugar, nariyan po ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Ganoon din po sa may Benguet, o diyan po sa may Cordilleras, nariyan ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Sa bahagi po ng Bicol Region, ang Bombo Radio Legazpi, habang dito sa Mega Manila, ang Star FM Manila. Para rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, napapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radio Lawag, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa southern area naman nariyan ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos mga kabombo Star Nation, dahil sa patuloy pa rin ng mga tensyon at mainit na digmaan dyan sa bahagi ng gitnang silangan, narito sabay-sabay tayo manalangin ng Oratio Imperata. Peace. God our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 3 minutos ang nakaligad sa tak na alas 8 sa aga. Mayong aga sunod sa Bacolod Negros Occidental. Nagapalag na paratuntunan ng Bombo Aray Big Time. Sa karon nga daw sa Lunes Pesa 16, sabay sa bulan sang Marso tuig 2026. May kapadalagan Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9:30, no? Siring aga sa pagdulong sa inyo kapag patpat sa pila kabadalagkuan nga mga balita ka impormasyon. Ang pinakulingan tad sang temperatura diri sa bayan sang syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, no? So medyo mainit-init Japon, ha. Ang kapangon nga mabatsagan naton iya makabaran, no? So ari kita sa 23 o kon sa bahin sang 21 to 29 degrees Celsius. Sa mga headlines sa balita lokal, Volcan Canlaon liwat sa Redre Makabaran nga nag-alboroto kagabi. Eksakto, no? Sa Redre Makabaran alas 6 pasado. Di ko na taon na to sa oras, no? Redre Makabaran sa Fibox mga alas 6:07 Marso 15. Sa sulod sang siring tatlo na kabulan, katatlo naman naglupok. Ang Volcan Canlaon sang una nga naglupok ini Makabaran Febrero 19, Huwebes. And then ginsundan pagid pagka Pebrero 26 pagkasunod pagid nga Huwebes, kag ang subong Marso 16. Daw ka-alarming na gid ya makabaran, no? Sa sa status sa Volcan Canlaon, pero sa pihak sini nagapabilin sa alert level 2 ang Volcan. Wala ta karon latest sini diri makabama obserbasyon, no, sa mga apektado nga mga lugar. Ang barangay Kudkod sa San Carlos, Canlaon City, at the same time sabay sa La Castellana. Ano pagit, no? Sa didi makabanan ang mga lugar karon, ano? Nga aton nga maloon. Check ta na liwat karon sa Fibox sa didi makabanan dugang nila nga monitoring. Samtang dugaped naton siring nga mga barita. Diri sa aton siring nga pagalagad kasunod sa siring TY untat kasunod-asod. Nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, LTFRB Central Office nag-aprobar na sang fare hike, no, sa mga pampubliko nga mga salakyan, no, sa jeep, sa bus, no, sa bahin sang aton modernized jeepney. Di another plus anon diri makabaran, no, sa aton nga makabombo kay ti kabalo kita, no, ang grupo kon ang sektor sang transport sector sa Manila ang nagpadala sang petisyon sa LTFRB nga gilo naman ini nga gin-aprobahan. Sus, naway pauway sa didi makabaran subong adlaw o kon subong semana, no, ginapahayag to sang tilikdan nga Bernes nga liwat naman nga baga saka, no, ang presyo sa produktong petrolyo buwas Martes. No, so another one naman sa didi makabaran nga konsiderin dako ang posibilidad diri nga baga dangat sa kapin sa kapin sa 18 naman pesos ang pagsaka. So ti lauman tagid siring semana, no, may pagsaka sa diri makabanan sa bahin sang paglabot diri sa 100 pesos. O nga pagsaka sa bahin sang presyo sang produktong petrolyo, partikularmente ni makabanan sa bahin sang diesel. Check na karon, no, sa di makabanan ang interview diri sa bahin sa LTFRB Negros Island Region. Kung ano naman ang mapahayag diri ni Attorney Jerry Liena. According sa mga transport organizations naton diri, no, hindi pa man sila makapatuman sa pagsaka sa sukot sa plitihan kung wala iyasang approval na gikan sa bahin niya makabaran sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang fair metrics importante gid, no, kuno diri nga ma-release ina, no, kung ara na iya makabaran kay para nga hindi man mag reklamo ang mga pasahero konsukton mo abing ti may pagsaka naman sang ano karon, no, sang sukot sa plitihan.
Samtang dugapay naton sa ring mga balita. No, kung impormasyon sa di makabanan, si Bombo Miami Francisco, pabalikan naton to ang Bacolod City Water District kung basiwa kaysa bahin sang maximum, no, sa didring supply sang tubig sa 90 liters per day. Nga supply makabaran sang tubig diri sa aton nagdubo ini by 80 MLD suro diri sa bahin sang prime water. So ano mami Diyos posibles pa naton dira, no? Kay dako posibilidad nga kulangon kita subong matamat nga nagakabatsagan naton ang kaninit sang supply sang tubig. Diri karon iya makabaran sa aton sa baybahin sang sa bahin sang syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Iban pa karon may impormasyon diri makabaran. Aton man nga kapagatutukan diri sa aton na pagpalagad ang update naton latest update sa shooting incident. Nagluntad dito sa bahin sa barangay 22 diri sa syudad sa Bacolod, no? Ang mga suspetsado tiara nagapabilin sa bahin sang presohan sa police station number 1, no? Kay murder gito ang kasong gipasaka against sa ila. 10 minutos ang nakaligan sa tak na alas 8 sa aga. Sa mga balita nasyonal, no, diri makabaran, no, anong natabo diri sa bahin sang sining committee report, no, sang Senate Blue Ribbon Committee. No, nga kung sa DNT until now do ay pagidya naka-release, no, sang final report may nag-leak, no, sa dito makabaran, pero ini ang nakuan, no, na unahan sang kwan sang pag tawag sila gani, no, pag tribukaho sang nag-leak to balang committee report, no, nga kuno ti ginarekomendaran to nga pailan gi kaso nga plunder ini sa Senators Joel Villanueva, Senator Jingo Estrada, kag Senator Francis Escudero. Pero ti ginbawi, no, gipahayag gati kwan pa lang ato kono, no, hindi pa to final, no, kag initial pa lang ato report. Pero sang ulihi sa report yung pagwa nga ti ginrekomenda lang nga subject for preliminary investigation, no, ang iding mga involved nga mga senador. No, so ti ang nagwa karon apat pa lang gid nagperma kay kinanglanon kuno diri I think daw 15, no, kaperma o content of 15 kaperma sa mga senador, no, para nga ti ma-release na ang final report sang Blue Ribbon Committee. Ti pado ako pambaludo ay may tuto period to natapos sa magito investigasyon to ang pinakulihi ito represent ka witness ni Senator Panfilo Ping Lacson nga kuno abi para matandog labang pangalan ni Anay House Speaker Martin Valdez, no, nga ti involved to sa nga nagbakal sang isa ka balay, no, sa bahin sa Forest Park, no, isa sa mabantog na subdivision sa Manila nga nagabalor milyones ang balay. Ti ang witness siya to nagpresento di tabon-tabon pa sang guya. Tapos ti kada pamangkot daw si Lacson lang tong kasabat. Tinugwa sa to daw si Lacson na lang nagsabat, hindi mo witness. Ay kung pabayaan mo lang to mo gito pagang-ang nila to nga daw kulang na balon taman nga ti manufacture nga klase ka witness to. Pinudyot la to guroy ni Lacson. Ang lain pa nga ining duha ka mga witness nga ginpudyot niya daw nag-agid-anggid pa to sa itsura sang mga pictures ang pagwa sang 18 ka mga ex-marines to bla, no, as daw sila patong duha ginanggid nga ilang panglawason to ang kalabaon man sila buhok, no, kanagapang deliver sang malita. Sadya, no, so samtang speaking ya makabanan sang malita nga ini, ti diri na buloan sa diri makabanan, no, according sa kay Secretary Boying Rimulya nga nagpahayag, no, nga ang isa sa ma-delivery kuno to sang 18 ka mga ex-marines to natabo kuno sang time sa Duterte administration. Ti bagay nga ginkompromihan naman sa mga netizens na nagsiling ti do pareho lang ginako gali ni Rimulya nga ti may delivery manggid nga nagakatabo kag siya isa man sa magin deliveran. Munang rason kung nga away sa nagtandog ibisigar ang NBI ang gintas nila. Ti ang habal naman sa NBI, no, nga ti ining 18 ka mga ex-marines hindi niya silang masuspect kundi mga witness. Kag siyempre pagtapos ang investigasyon sa Independent Commission for Infrastructure, no, kon ICI,
Di aber kon kamo bi ang pamangkuton nanong inyong anong inyong tawag sa gani nga final assessment man. No, sa pagtapos iya makabaran sang investigasyon sang ICI sa Marso 31. May hara gid man sa kabilinggan, may hara man gid sang ginatawag diri makabaran nga ti daw mapatihan man ang investigasyon. Base balang iba nagambal lang to nga inibala nagakatabo lang o kung kahimuan sang sinsya. Do drama tato no nga misteryoso sa kabuhi mo. Di sadya ni. No, so diskusyon na naton iya makabaran sa aton nga pagpalagad. Kag syempre ti ang latest man nga update sa impeachment case against sa kay Vice President Sara Duterte Carpio. So ibaloon nato ni karon iya makabaran kay ti daw until today na lang gyud no. Ang deadline 10 days ini no para mapasabat ang natungdan no ang House of Representatives sa respondent no sa diri makabaran gipasabat sa House of Representatives si Vice President Sara Duterte Carpio. No kay ti kon hindi pagid sa mag sipot no kag mag patigayon iya makabaran sang no sang sining pagsubmit sa mga ginapangayo sa komite, ma-proceed na sila iya makabaran sa hearing sa Abril 8. Di ang aton gani dira daw kalantaw nga bisan ni Nano pada ni Sara no forward sa mga ginanglanon no kag mga ginapasubmit sa iya sa Pinas sa House of Representatives. No so ti impeachment sa Japon. Amo na ang punto naton no so bisan Nano panada no nga ti kuno ni abi no nang hindi sa pagsubmit ni sa pagsipot no so amo man na Japon madangatan yung impeachment sa Japon. Rason din ni Sara nga ti sa impeachment court na lang kuya masabat no para nga dito tingob. So hibaloon nato ni karon kay ti ang duha to ka mga lawyers no hindi kuno pagbatonon sang House Committee ay nano pati mga lawyer ya Malaysiahan pa ti kamo da sagad ka ibo-imo da sa nga mga aligasyon da nga kuno may salabton nga Vice Presidente anay ma-provide na Vice Presidente sang iya sini nga lawyer o pumukan so pati mga bank records to or mga bank records ka income tax returns to sa negosyo sa bahin sang bana ni BP Sara no posible kuno nga isabpi na kay tibagon sa 50 million pesos kuno nga diferensya sa tunga sa esweldo. Mamo ning kantidad no interesado pa kamo ikumparar iya sa bilyones ka pesos nga investigarin nyo nang makopdanan nyo sa House of Representatives ay no nga ti mga kawatan. Diya klaro nagig kamo nga nagasaga nagpangkuan kamo da nagapang nagapang bribe sa mga politiko. Sa Batangas to kunti nahulog kamo sa patibong ni Representative Libiste. Ang mga kopdanan nyo da, numero 1, makakabatan kay naging nangawat na gid. Ini mga aligasyon nyo sa Vice Presidente, no, aligasyon lang ina, nga dapat i-prove. So, dirito na nakita, bala nga ti, mas kinanglanon, tapagtutukan yung aligasyon sa klaro na gid, nga nangawat. So, isa pa, no, sa paginalantaw naton dire yung makabaran, no, sa aton sa ring mga kabombo nga ti kadamo kita sa grasakuan subong no so amo pa ni ang ginauna sang House of Representatives ang eleksyon dito sa Antipolo ti daw dagdaog ng gidman no ang bata ni the late Representative Romeo Acop no so ti daw may petisyon garing to Silyaga nga punggan anay proklamasyon bangod man iya makabaran sa bahin sang siring ginatawag no nga ti mga nagakatabo before pa man kag after no sang eleksyon isa dira ang binaklanay sang boto manual to mong eleksyon ang ginpatigayon 17 minutos sa kaligat sa tak na alas 8 sa aga mga balita international ti syempre no makabaran sa aton mga kabombo no ang aton ako ng pungsod Amerika no makabig ang ti di ba do may statement to si US President Donald Trump sa ining pag-declare na sang giyera to sa Iran ang US kag Israel nag-upod no so ti nagpamahog o ko nang nagpamahog sa duga pag atake sa Karg Island sa Iran para lamang sa kalingawan
Pero ang latest naton sa Didi Makabanan, no, kay grabe ning mga submarines nga ginpangkuan, no? Pang deploy dito sa bahin sang Strait of Hormuz. No? So ti perting nga mga kuan ito, perting nga mga kagamitan ini US Navy no, nag-deploy sila ng mga kabaransang submarines dito sa may bahin niya sang Strait of Hormuz. Ang gera hambal ni US President Donald Trump niya, kung gusto ko tapuson ko na ini, no? Pero damo ka panawagan, no? US President Donald Trump tapusan na no? Ang gera o kay grabe ng pagantos namo di subong. Sa pagantos namon sang kamahal sa presyo sang produktong petrolyo. Para to, no? So ang Strait of Hormuz maning palagyan, no, sang mga barko nga karga sang crude oil, no, padulong kag pagwayad sa bahin sang Middle East, partikular man sa bahin sang Iran, kay 1/5 sang supply sa crudo dire nagalabay, no, padulong sa makapugsaran isa dira ang diri sa bahin sang Asia. 19 minutos sa kaligan sa tak na lasot sa saga. Sige, balikan na karon iban pa nga mabalita kay impormasyon diri sa bahin sang ato sa ring pagpalaga. Unahon ta lang to si Attorney Joe Max Ortiz, no, kay may mga gusto kita diri nga ipaklaro, no, sa iya in relation sa sining natabo, no, nga pagpermahanay na sa mga senador sang committee report, no, sa Blue Ribbon Committee, no. I don't know kung nalakip na di ang first nga ginuyatan anay tedo pila ka hearings ini ang ginpatigayon sang anay chairman, no, sa Blue Ribbon Committee nga si Senator Rodante Marcoleta. Oy, speaking sa SOSI issue, no, ni Senator Rodante Marcoleta do desisyonan kuno sa ding semana ang COMELEC, no, nagapayag ati daw ka komplikado, no, sang sining issue sa SOSI declaration ni Senator Marcoleta. Base ko isa man sa mga no, dismiss nga senador bangod sa hindi pagbutang sang matuntod nga amount, no, gagin gaston niya sang tilekdan sa 2025 elections. Si Marcoleta daw nagtap sa as number 5 senator, no, sang pungsod Pilipinas sa 2025. 12 senators, no, gagin proclaim as winner, no. So hibalaon ta, no, sa dito makabaran kaya kung ma-dismiss abi ni siya, no, bilang senador na no, base kun ang number 13 to masaka, ala. Ang number 13 to si Kwan, si Bitag bla, no, si Ramon Tulfo to. Si Kwan, Simon, Ramon Tulfo. Okay, isa na si Kwan, si Rafi, isa si Erwin. So to do number 13 to. No? Sino? Hindi si Erwin? Hindi. Ang utod lang niya nga Tulfo do, number 13 to. No? Or ba si Bong Revilla, lang number 13 mo? No? Siya to, no? So, ang taon na to na, no? Kung ano pang mangin consider latest nga update, ano? Sa bahin sang SOSE ni Senator Rodante Marcoleta. Going back, siya ni ang chairman sang una, sang Blue Ribbon Committee, no? Nabulaan man naton nga ang ining witness sang Blue Ribbon Committee nga si Joseph Bernardo, no? Siya ni man nagsiwalat, no, nga ining mga senador like Senator Jinggoy Estrada, Senator Joel Benenaba, kag Senator Chis Escudero nagbaton, no, sang kickback. No? So, way ta kabalo kon si Bernardo nagasugid may isang matuod o kung sa script niya lang niya gaginatag sa iya, no? Kalibog man ang ulo tari, nadudumayo na kagin flash mo na to, no? Si Bunuan nga aga daw ay gigita sang report sa kay Bunuan, no? Nga ginapabayan lang. Ang bata ni Bunuan, isa man sa mga kontraktor sa mga proyekto sang Department of Public Works and Highways o DPWH, kaya the rest pagid sinidiri, no? Ari one information man ini, nga ining si Joseph Bernardo,
may ara karon to sang total assets or total bank accounts, bank account, ang unod sa iya bank account, no? Hindi magdubo sa 30 billion pesos. Ti ginhimo pa sa nga state witness, no? Pero questionable man na Japon kung nga ang nakuha niya inang almost 30 billion pesos. Nga unod sa iya si bank accounts. Ti feeling ko gani ining si Bernardo, no, gingamit lang ni parang ipangdiin ang ining mga senador, no, nga kuno involved, no, sa kickback, nagapangayo sa kickback. Ti pamangkot ko gani, no, halin sa una sa subong sinulang politikong way gapang kickback ka. Kay gining mga aligasyon niya against sa mga senador, no, mga aligasyon niya against sa mga senador, daw makaduruda pa, no. So galibog lagi ang ulo naton kung nga ang majority sa mga senators hindi magperma sang committee report, no? Nga hindi sila magperma, anong mga rason sinadira, no? So i-check naton sa di makabanan kay may lista kita dire, no, nga sa mga senador nga ti una nga nagperma sang committee report, no? Sang Blue Ribbon Committee chair by, no, Senator Panfilo Lacson. Nauna diri Senator Bam Aquino, no, second Senator Risa Ontiveros, no, third Senator Kiko Pangilinan, kay kapat ang chairman sa Blue Ribbon Committee, no, nga si Senator Ping Lacson. May nag-withdraw na nga mga senador like Senators J.V. Ejercito, Senator Win Gatchalian, Senator Miguel Mig Zubiri. Ang mga wala pa nagperma sang committee report kinlakipan, no, na day Senator Amy Marcos, Senator Robin Hood Padilla, Senator Vicente Tito Soto III, no, Senator Erwin Tulfo, pero si Soto Tulfo laban na ba siya magperma ni isa pagid nga Rafi Tulfo, Joel Beneva do hindi gini magperma, magutod nga Mark kag Camille Villar, duha-duha man. No, sino pagid, no, ang magutod nga Senators Alan Peter Cayetano kag Pia Cayetano, duha-duha man yung pirma, no, sang Blue Ribbon Committee report. Bato ay chance pirma kaway nang magaling nga report, no, sa iya sining opisina, no, Senator Chis Escudero mas labi pagid hindi magpirma, no, Leo Cotari na sa attorney, no. Senator Jinggoy amuman, Senator Bungo lapid ti si Senator Lito Lapid dato anong panawag mo ni sa ito kudin tong habyog ya sang kwan sang current dito sa iya, no. Okay lang na nagdopaaman na lang sa Senado. Ay nako. Senator Loren Ligarda, kag Senator Rodante Marcoleta. So anong matabo diri? How many signatures ang kinanglan para nga ti mapagwa na ang final nga report sa di makabanan, no, sang Blue Ribbon Committee dira sa Senado sa investigasyon sa flood control project. Ari sa Pekalinya, Attorney Joe Max Ortiz, Senator. Attorney, good morning. Live ikaw sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Good morning, Bombo Ponce. Aton mo ako nga tagpalamati sang Bombo. Nga ang apat pa lang ka senador din nagperma sa final nga report sang Blue Ribbon Committee sa flood control scandal. Namely, Senators Bam Aquino, Senator Risa Ontiveros, Senator Ping Lacson, kag Senator Francis Kiko Pangilinan. The rest, no, sa diri attorney, ang wala yan nagperma kag may ara sang nag-withdraw, no. Sa diri si Senator Mig Zubiri, Senator Sir Win Gatchalian, kag si Senator J.V. Ejercito, attorney. Ang rason sinada Bombo Ponce, tungod sa sina nga committee report, may rekomendasyon. Why man ka siling i-file mo gid ang kaso, kundi nagasiling nanda nga wala man siya nagasiling nga may ara probable cause, kundi ang punto is hindi man matawag nga specifically nga recommendation, kundi ang nagagwa nga daw dapat hatagan sang pagtamod, no? Hatagan sa pagtamod nga base ma-filean kaso si tatlo kabilog, si Escudero, Jinggoy Estrada, kag si Villanueva. Ti kung nang imo upod, imo colleagues dira sa Senado,
may something like nga nag-recommend ka nga ma-filean kaso tungod sa flood control ning nga MES o kung mga projects na. Do you think ayhan mapirma ang upod mo? Siyempre hindi, bumubons. Short of saying nga ang maigo sinada mismo upod mo man. Ang isa ganida si Erwin Tulfo, no? Kay may rekomendasyon man na parte kay Erwin Tulfo. Apat na daan sila kabilog. Do you think ayan may mapirma sinada o maupod sina? So that's why nga ang iba nag-withdraw. It's because nga ang pagplastar sang among committee report medyo matawag naton nga mabulubugat para sa iban nga senador. So kung tani, kung ligwaton nila ang wordings ng among nga committee report in such a way nga daw hindi lang mabugat, then I think mapirma na ng iban. Of course, ang klaro ya nga sa Duterte Group, hindi na iya magpirma da. Amy Marcos, Marcolita, kag sila ni Bato de la Rosa, si Bongo. Hindi na magpirma da. Bisan pa gani nga matawag ko nga neutral, kita mo si Mig Subire, withdraw niya iyang pirma. It's because ang maigo dahil bumupons, mismo colleagues mo ya na mga senador man. Bisan ano pangasugid mo, nga ang relasyon niya bumupons, tama sina ka-importante. Kung magpirma ka sinada, daw pareho lang na medyo ang upod mo nga si Chis Escudero, Villanueva, daw hindi mo na amigo. Because of that, siyempre bumupons, mabugat na ya. So ang akon nga perception is, base apat na lang na sila mapirma da. Karon, mas damo pa to ya ang mapirma sa minority report, no? Medyo, I do not know what will happen, anong outcome sina karon sang ina nga committee report. Do you think ayan? Kung ipasa mo ni sa Office of the President kag Office of the Ombudsman, do you think ayan aktuhan ni nada? Tungod nga apat lang nagpirma, bumupons? Amo gani, sort of saying, iti lain gidyang tinaga nga nag-withdraw. Ato ni, so meaning, may mga pamisaro na sila nga hindi credible, hindi mapatihan, no? Especially ining statement ni Yusek Bernardo sa DPWH nga pinangtudlo niya ning 3 ka mga senador. That's why nga ang mensahe sina Bongo Pons nga siyempre colleagues mo bla Bongo Pons ka mo manda maapinay da. Do ka sakit man siguro, okay lang to ya si Ramon Revilla, hindi naman to ya senador. Pero this time, upod mo man mismo, i-recommend nga ma-filean sang kaso because of the revelation ni Bernardo. Kagang ila pa nga punto sinada. Bernardo Alcantara. Kag ni Alcantara. Ang ila pa da punto bumupons, according to them, ang evidence nga na-gather nila during the Senate hearing, no, hindi enough. Hindi enough nga idiin mo gid ang upod mo nga mga senador. What silingon, ato nga committee hearing, may kapaltahan nga gamay. Kay tungod nga wala iya malabot ang ginakabig nila nga substantial evidence nga ang upod nila nga colleagues nga mga senators dalon mo kag i-recommend sa ombudsman for a possible filing of the case. Kay ang una gid nga report mo bupons ginpaliwat to because ang wordings nila recommending ang gingamit nila, recommending filing of something. So it follows nga sila mismo, nga komitiba, may nakita nga substantial or nga evidence or probable cause na file ng ilaupod. So ginliwat to. Okay. Pagliwat to, ginliwat ang wordings. Ginpa kung sa ano pa, ginpa mag-ana lang bala. Hindi daw wala agadiin, kundi nga ang wordings to ginliwat from recommendation to something like lighter. Na to just maybe daw that's why mabulda rin na sinada bupons, no? Kay pagpasa to kabalo naman ta nga si Remulyaya tao na ya siyempre sang presidente ta. So what do you expect? That's why sa nambal ko na bupons initanan may relasyon ini sa impeachment trial ni BP Sara. Okay. That's why Bongo Pons, in that regard,
may connection ini Bumbupon. So, short of saying na kung mag-withdraw si Subiri, kagang iban pagid apat na magpirma, they cannot get the magic number of 16 for purposes of convicting Sara. That's the message, Bumbupons. The fact na hindi ka magpirma, o bisan pa magsaka panada alin sa komite, then sa plenary, nga i-recommend nga may substantial inform ang impeachment complaint. So they cannot get 16 votes because ini siya Bumbupons dugang pagidini nga rason nga hindi sila because gin-recommend gani sila nga pailan sang kaso sa ombudsman. So tun-an ana ini ni Ping Lacson Bumbupons kung dayunon niya ni o kung hindi. Kay tungod may kinanglan siya sa mga senador na masig kinanglanay ni sila. Bumbupons, di ko ni-recommend mo na pareho lang na nga gindukol mo ang imo ulo. Kay tungod nga hindi ka nakalabot, definitely hindi ka kalabot 16. Amo na gani rason Bumbupons nga subong adlaw kundi deadline ang submission ni BP Sara sang 10 days siya sa counter affidavit, no? Hindi na pag-irapapap Bumbupons. Madili-dili na da, meaning may hearing pandada sa committee level. Kay tungod ang rason sinada, gakwa timing ang Malacañang. So how can you get the timing nga hindi magpirma ni karon na mga isubmit mo ang committee report recommending the filing of cases against Escudero, Villanueva, and Jingo Estrada. So, dapat po may gamay da ginatunan la compromise. Okay. Si Senator Ranti Bracoleta nga ibutang nga awal ko na ginbutang. So probably da mo man ang isa sa mga rason da nga may ginpang umit, no, attorney? Yes. Ang iban dira Bumbupons, gapati si Senator Marcolita nga ginuto ginmayo ni Ping Lacson. Kay ang iban dira nga mga vital nga mga informasyon kag ebidensya wala ma-include sa among committee report. So kin sister sila ni Marcolita na dapat include man na. So kanano na kay balo ka Bumbupons way pa sang final version. Kundi ang ini nga draft Bumbupons naka-leak ini sa media. Okay? Naka-leak sa media. Wala pa ma-finalize ni Ping Lacson. Naglusot na sa media. Paglusot sa media, amo ng rason Bumbupons na siyempre ang mga senador, kung muna kalusot na sa media, gahalong-halong man, kay politically, basi maigo ka. That's why, Bumbupons, I doubt kung idusog ini ni Ping Lacson, especially so, nga may kinanglan sila man, nga buto, halin sa mga senador. So, the withdrawal by Subiri, kag iban nga senador, is already, Bumbupons, a clear message sa kay Ping Lacson kag sa Malacañang nga hindi ka mo di maglaglahog kay hindi ka mo ka-impeach kay BP Sara. Okay. So that's So galing kay muna natin naton kung may closure na itong investigasyon nila kada way magani kita ka balodi nga may butangan na itong period ang flood control normalito. Amo na Bumbupons, actually may period na. That's why ang kuan na langit, ang final version sang majority sa committee. Di karon how can it be a majority report? Kaya apat lang mapirma. It's not a majority report. It will be a minority report, Bumbupons. Okay? I see. So mo nang halaton na to, no? So medyo in general, no, attorney, maburubod-layan, no? Sila sa pag-gather sang majority sa mapirma. Hindi sila kakwa as of now, Bumbupons, hindi kakwa majority. Nagapati ka man. Sige. Nagapati ka man attorney nga basi may mga deal nga masulodi. Ay yes, precisely kinambal ko bagulang. Compromise ini dapat Bumbupons. So hindi sila kakwa majority, kaya mag-majority ka 13 votes. So dapat 13 ang mapirma sinada. 24 divided by 2, that will be 12 plus 1 equals 13. So kinanglan 13 ang mapirma sina to consider it as a majority majority report. Sige. So, Ito ni mga wala ko Tagalog mo version. Oo. Kay ti do pwede gid ni maangot gali sa impeachment kun madayon magid no maglabot sa Senado. Agay sa Vice President ining pag-gather ng perma sa
mga senador, hinggil po sa flood control investigation? Yes, Bombo Pons. Ito pong tinatawag na majority report. May may relasyon ito sa impeachment. Dahil pag hindi nila nakuha yung magic number na 2/3 doon sa Senate, just in case na itong ang complaint right now at the committee level and then sa plenary, kahit na in substance, okay yung impeachment complaint, just the same Pons, they cannot get the 2/3 vote. Why? Dahil dito pa lang sa committee report, ayaw na ng majority. Hindi lang mga minority, majority already bumupons na ayaw magpirma doon sa majority report. Ibig sabihin, pag ini-insist ito ni Ping Lacson na isubmit itong majority report doon sa ombudsman, this will create already sort of a friction among senators. Yung kaalyado ni Ping Lacson, baka pupunta pa dito sa kabila, yun ang mangyayari. As of the moment, Pumupons, lahat ng mga dynamics dito sa Senate tungkol sa investigasyon sa flood control, may ito, Pumupons, may relasyon ito sa impeachment trial ni BP Sara. Ibig sabihin, as of the moment, Pumupons, hindi makakuha doon sa Senado 2/3 to convict Sara Duterte. Ibig sabihin, Bombo Pons, ito ay message para sa Malacanang na hindi ka makakuha ng 2/3. Dahil na if you submit this committee report to the ombudsman, that is already that will be already, Bombo Pons, the water law of Malacanang. Hindi ka kakuha 2/3 vote dahil hindi mo pinagbigyan yung ibang senador na ayaw i-recommend the filing of cases against Jingo Estrada, Villanueva, and Chis Escudero. Bombo Pons. Okay, sige. Last second topic na to, attorney. Anong mambal mo kag-reaksyon mo regarding sa sing posible pagtakop sang investigasyon sang Independent Independent Commission for Infrastructure o ICI by March 31 galing kay Igo Morahon, isa na lang bilin na lang si Justice Andres na lang mo sa mga commissioner naton sa ICI, attorney? Again, Bombo Pons, part lang ini sang timing nga gusto sang Malacanang. Kung i-continue man ni Bombo Pons ang ICI, there is that possibility na malabot ini sa kay Speaker of the House, malabot ini kay Mr. President. That's why, Bombo Pons, the only solution or remedy sa sinang sitwasyon is to cut short the life or existence of this ICI, Bombo Pons. In a way, na accomplish naman ang gusto sa Malacanang, nga gusto nila filean na, including kanay bunuan, kaga ang iban pagid. Pero to say this will continue, Bombo Pons, no? You are taking the risk nga magkadto pa ini kay Speaker of the House. So the fact nang close mo na, i-close book mo na, Bombo Pons. Hindi mo na siya pag dapat i-reopen, in the sense nga kung i-reopen mo, ma-investigar naman dira sa kay Speaker of the House, kay Mr. Marcos. So let it be a closed book na siya, Bombo Pons. That's the game plan of Malacanang. Now, the only way to open again sang sinada nga mess o kon nga skandal, Bombo Pons, is to reopen it diri na ya sa Senado. But how can you open it dira sa Senado nga ang Senado ang majority is controlled by Malacanang. So in all likelihood, Bombo Pons, tapos na tong ICI, tapos na madire sa Senate. So that's the end, Bombo Pons. Na-accomplish na sa Malacanang. So what is there nga i-reopen mo pa? So it is better for Mr. Marcos to close that ICI para nga matap na ini, Bombo Pons. Kay tungod nga dapat atubangon tang aton problema nga ekonomiya. Kay iti lala na, Bombo Pons, ang aton ekonomiya, ang presyo galabot na 80 sang aton gasolina. Sobra na? Yes, it is better, Bombo Pons, nga iba niya
nga mga issues ni iset aside mo ni kag mag-focus lang gid bumbopon sa ekonomiya because this is the demand of the times bumbopons nga ang Malacañang must focus on this economic issues bumbopons. That's why gitagaan na siya gani sang ligwas ang aton House of Representatives at agan siya sang poder nga mag-regulate na sang presyo sang aton nga diesel kag mga aton nga mga gasolina. Kag ang isa lang di bumbopons ka topic nga concern gid nga ginapaabot ko nga dapat matutukan sa Malacañang is the passage na bumbopons sa ginatawag anti-dynasty bill bumbopons. Oo, sige. No, so way magkikita mi na balaan to, no? Ay although damo involved nga hambal mo gani, no? Nga hindi na gusto pa makantuan pang mga hari-hari kay senador. Damo involved to nga ara sa pwesto subong kag sa ara sa bisasyon ang mga kontramlas politika tungod pagrekomendo nga kasuhan pasakaan kaso. I think mo man ang bumbopons ang purpose. You have to shield, you have to insulate ang imo yang makaupod mo diya. So na-accomplish mo na bumbopons ang purpose. So what is there to continue with the ICI? Okay. So i-close mo na lang bumbopons. So somehow daw may bias nga nagatabo. Yes, wala na yung question bumbopons. This is politics already. Bumbopons, politika niya tanan. Ang subong, ang i-focus na ng bumbopons sa subong, in the meantime siguro, di rin sila na ang topic will go sa committee level. Yes, Attorney, thank you again. Good morning. Salamat kag may agas tanan. Right, sa Attorney Joe Max Ortiz. Sa mga sa mga political analyst naton kag lawyer, nag-relate ito sa same issue, no? Sa bahin sang permahanay sa committee report sa Blue Ribbon parte sa flood control anomaly. Para ya Attorney Ortiz ang outcome sinidre kung pila man gid ang mga perma, pila ang hindi kag may nag-withdraw na amo nang balasihan, no, para sa impeachment decision no, sa bahin man sang kuanabla pag binutuhay na, no, kung matabo ka makalabuot sa Senado ang impeachment case against sa Vice President Sara Duterte Carpio. So it could be nga may mga deal kung ano ano ang pinsaron abi ko may mga deal dira nato na nang tawon iba niya kakuha na giti iban ba sigulat naman lang nga taw-tawan pero I doubt no kung makakuha sila sang majority votes sila para sa committee report sang Blue Ribbon. 45 minutos ang nakalikat sa takna alas 8 sa agad sa aton sining nga pagpalagad. Pagbalik sa aton palatuntunan dugang mabalita impormasyon balikan ta ang ining paglupok no sang Volcan Canlaon. No, according diri sa bahin sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS, no, isa ini ka makabanan, isa ini sa ginatawag nga moderately explosive eruption no sang bulkan. Tatlo ka lupok na halin sa February pero paraleho lang, no, moderately explosive eruption man. May lupok kato nga nabalaan nga daw ay man mihura. Ngara no? O pila na kalupok daw ay gidaw, daw ay gigabutwaaw. Balikan naton ang ini nga mga report kag mga dugang interviews. Diri sa ato sa pagpalagad pagkatapos sinamang sa pila ka mapahibalo. Stand by. Compose ang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables ngayal sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C and K, folate,
phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Wala labot sini, ang singkamas manggananon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas nga ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Aton man aktibidades ang main drivers ng climate change nga nagaapekto sa aton tanan. Inibangod isa sa mga nagatuga sa climate change amo ang greenhouse gases. Kalabanan nga mga salakyan, barko kag eroplano ang nagagamit sang fossil fuels. Kaangay sang gasolina kag diesel nga nagarelease sang carbon dioxide nga isa ka greenhouse gas. Ang mga road vehicles ang may pinakadako nga bahin diri o kon 69% sang tanan nga transport emissions. 12% ang nagikan sa aviation, samtang 11% naman ang nagikan sa shipping. Nagikan sa kabugusan nga greenhouse gas emissions, 15% diri ang nagikan sa transport sector. O kon fourth largest source of global emissions sunod sa power, industry, kag agriculture, forestry, land use sectors. Kung wala sang nagakaigo nga tikang ang greenhouse gas emissions, nagikan sa transport ang mahimo nga magsaka sa 65% sa 2050. Apang, ang successful action angot si greenhouse gases ang makareduce sang transport emissions by 68%. Ang mga battery electric vehicles kung ma-charge sa low carbon electricity ang may manubo nga greenhouse gas emissions sang sa internal combustion engine vehicles sa bilog nila nga life cycle. Mga kabombo, hagan-hagan lang sa paggamit sang cellphone. Ang excessive o kung sobra-sobra nga screen time ang mayara sang physical hazards o kung halit sa lawas. Ang pinaka-common diri amo ang eye strain, pagsakit sang liog, kag abaga kag likod. Ang eye strain o kung kilalaman bilang computer vision syndrome, ang common condition nga tugas ang malawig nga exposure sa computer screens, smartphones, kag iban pa nga digital devices. Ang mga sintomas sang computer vision syndrome ginalakipan sang eye strain o kung nagakatul kag nagaluha nga mata, pagsakit sang ulo, hindi klaro nga panulukan, mamala nga mata, kag neck and shoulder pain. Nagasakit man ang imuliog kag abaga bangod sa poor posture o kun pagsikrutot samtang nagagamit sang gadgets. Ang hindi maayo nga posture ang nagresulta man sa pagsakit sang likod kag iban pa nga mga muscles sang lawas. Apektado man ang kalidad sang imo tulog bangod wala ka ginatuyo. Ang light sang screen sang imo cellphone ang nagasugo sa imo utok nga hindi magtulog. Bangod sini, mas maayo kung maggamit na lang sang alarm clock kag hindi pagibutang ang cellphone sa imo hiligdaan o kung ibili na lang sagwa sang kwarto. Sa tion nga magsungaw o kung maglupok ang bulkan, isa sa mga makabig widespread nga volcanic hazard amo ang ashfall o kung nga bunga nagaupod sa hangin nga kung mahaklo naton mangintunaan sang aton pagbalatian kalakip na ang eye kag skin irritation. Ang una nga iguon amo ang aton respiratory system nga manginhalinan sang aton pag-inubo o kung dry cough, paghagok o kung wheezing, shortness of breath, chest discomfort, sore throat kag kung ikaw asthmatic o kung hapuon kag nagasuppress sang bronchitis, magalala ang imo kondisyon and can lead to severe issues like suffocation. Nakaibalo-bala kamo nga kung aton ma-inhale ang fine particles ng ashfall, magasalupsop ini sa aton baga kag mabudlay ini nga makuha, which are very harmful to lungs. Yari ang pila ka mga tips nga himuon sa mga apektado nga lugar sa tion sang volcanic ashfall. Magpabilin sa sulod sang balay. Siraduhan ang mga pertahan, kag bentana, kag kung mahimo dasukan sang basa nga tela o kung trapo ang mga giha agud hindi makasulod ang abo. Magsulob man sang mask, ilabi na gid ang N95 respirator kung may available bangod ini ang 95% nga maka-filter sang airborne particles. Apang kung wala, pwede man ang iba nga klase sang mask o kung pwede gid ang damp cloth. Kung magwa sa balay, magsuksok sang goggles agud hindi masudlan ang mga mata sang abo. Avoid contact lenses, they can cause corneal abrasions. Ginapanugyan man nga tabunan ng mga water containers o kung mag-usar na lang anay sang bottled water para safe. Kalakip na nga hugasan sang maayo ang mga utanon, ngayara lamang sa backyard garden kag naabtan kag naulanan sang volcanic ashfall.
Nakahibalo ka bala nga may yara sa masobra 3.04 trillion trees sa bilog nga kalibutan? Apang 27,000 sa ila ang ginautod kada adlaw agod himuon nga toilet paper. Bangod 27,000 kakahoy ang ginautod kada adlaw para lang sa toilet paper, malapit sa 9.8 million trees ang ginautod sa bilog nga kalibutan sa bilog nga tuig o kon 365 ka adlaw para lamang sa aton nga toilet needs. Gani ang patarasa nga paggamit sa toilet paper ang mayra sang hidden cost ang paggadula sa isa ka kahoy nga pila na kadekada antes nagdako. Gani ang paggamit sa paper products himo nagikan sa mas sustainable practices kaangay sa recycled paper towels o kon bamboo toilet paper ang makabulig sa palibot. Isa ka man bala sa nagagamit sang styro cup kun mga pe? Ang styrofoam ang himo sa produkto nga ginatawag polystyrene, isa ka petroleum base nga size ang plastic. Ini ang ginagamit para sa food packaging kag packaging sang fragile products. Ang bilog nga kalibutan ang nagaproduce ang masobra 14 million tons sang styrofoam kada tuig. Masobra 5 billion pounds ng styrofoam ang nagalabot sa mga landfills kag waterways kada tuig. 25 to 35% sang tanan nga basura sa landfill ang nagikan sa styrofoam products, bangod 40% sang tanan nga ginaproduce nga styrofoam ang ginagamit para sa food storage. Apang masobra 500 years ang estimated nga kinahanglan agud madunot ang styrofoam. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Nakahimutad na balik mo sa official flag sa probinsya sa Negros Occidental. Ang atong probinsya ginakabig Sugar Bowl of the Philippines as home to sprawling haciendas planted with sugar canes. Kabangod masubra sa katunga sang output sa Pilipinas nga kalamay ang ginaproduce gikan diri sa aton probinsya. Atis pa man sa mga problema nga ginapangatuban karon sang sugar industry sa probinsya. Well, makitaan sa hayay sang Negros Occidental ang duwag nga light blue field, ang duwag nga nagasimbolo sang peace and serenity kag sa tunga yara ang provincial seal nga may 3 ka parte. Ang una nga parte nga yara sa ibabaw nga bahin sang seal makita ang Mount Canlaon. Ang malapad nga rice field nga nagduag yellow nga nagasimbolo naman sang prosperity kag may stock sang tubo kag kahoy nga lubi nga nagarepresent naman sang main agricultural crops sang probinsya. Sa tunga, yara ang building sa provincial capital as symbol of leadership, security and the welfare of the people. Kag sa idalam nga parte, yara ang baybay nga may barko sa tunga. Nagasimbolo naman sang geographical context sang probinsya nga malapit sa Guimaras Strait. Ang barko nagasimbolo sang reliance sa Negros Occidental sa maritime trade, fishing kag coastal, agricultural economy kag nagarepresent sa sugar industries transport. Samtang ang Negros Occidental ginhayuan bilang Sugar Bowl of the Philippines sumugod pa sa tong first half of the 20th century, panahon sa American colonial period pagkatapos na gin-introduce diri ang sugar plantation sa tong 1850s, established the province as the nation's premier sugar producer. Transistor Radio plus 500 pesos cash. Alright, balik na rin sa aton sa ring pagpanagan na rin maswerte na aton sa ring first daily draw winner or special draw winner.
sa ato sa ring nagapareod nga pa-premyo diri sa Buena Monsalvo Year 20 promo. Sa Bombo Radio kang Sir FM nagamit no sang proof of purchase diri makabanan nga produkto sang Universal Rubina Corporation. Kung sabay sa ato sa ring FDR representative si Ma'am Crystal Jane Laison. Congratulations gid no sa ato masorteng special draw winner nga makabaton sa limited edition nga radyo no plus sa 500 pesos no nga cash kung makabot within 24 hours para ma-claim yung nga premyo no sa taga Barangay Singkang Bacolod City. Barangay Singkang Airport Bacolod City, congratulations gid sa kay Rosemary Flores. Rosemary Flores ang Barangay Singkang Bacolod City. Ikaw ato sa maswerteng daily draw winner no sa dito makaban sa subong sa yang aga or special draw winner. Stay corrected. Special draw winner subong aga. Ano pa ginaulat nimo no? Rosemary Flores kadto na diri sa estasyon sa Bombo Radio para nga mag-claim sa imo sa nga premyo. Congratulations! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 58 minutos ang nakaligan sa takna alas 8 sa aga. Sige, this time no, check na to nanay makabanan ang Fibo. Standby Bombo Denver Quijano. Unahang tanay no ang aton nga Fibox sa Canal Volcano Observatory. Sa sining pinaka-latest no, sa dito makabang nga monitoring man sang natabo nga moderately explosive eruption no, sang Volcan Canlaon. No, medyo kuang kita ginanay subong no ng rolegmat no kay samtang kampante kitang nagalinong ang tanan sus ang Volcan Canlaon niya to duway man niya naga untat sang pag-alboruto paglupong. Ang sabaklang niya, no, si Ma'am Andeline Kinsa sa Fibox Canlaon Volcano Observatory. Ma'am Andeline, ma'am, good morning. Live ba ikaw sa Bombo Radio Bacolod? Si Bombo Ponce. Good morning, ma'am. Hello, good morning, Sir Pon. Salamat, good ma'am. Ma'am, how was it, ano, ang monitoring naton sang Volcan Canlaon ini after nga nagluntad ining moderately explosive eruption kagabi, Ma'am Kinsa? Yes, sir, no. So, firstly, ang Canlaon Volcano is still at level 2. Kahapon, sir, may narakit ang record na isa moderately explosive eruption in the Canada around 6:07 p.m. Pinisa na itong granite yung estimation event. Ang pagkatapos ng eruption sa gawin ng estimation naging 99 minutes ang baon. And at around 10:31, may ara kita mga another cash initial event. At isa nagbigay mga 3 minutes. Kahapon, sir, record nito sa 1,055 tons per day for that side ton. Ang ininyang eruption, sir, nagtuga sa 5 kilometer tall na plume. Naging siya nag-drift pa kadto sa southeast southeastern part ng aton nga Bulkan. Kita na nga baton sa falls sa nakatulyan na ang city and as far as one ang Albangan. Alert status sa Bulkan. Kay daw katatlo na ni no naglupok since asa ni nga tuig. Yes sir, no. So may ara kita sa tatlo nga eruption, moderately explosive eruption sa halin sa February, no. Ini siya so bagang expected siya nato na mga hitabo. Kay tungod nga ang Bulkan Canlaon, arat pa sa iya nga magmatic unrest, no? So, kay tungod nga highly active ang aton nga bulkan, pwede niya mag-generate ng mga short-lived nga mga volcanic eruptions pareho sang natabo kahapon. Okay, no? So kung amula ni perme kay daw ang interval bala ma'am no.
Pero to last February, no? Two Thursdays to, February 19 and 26, and then subong, nagpaway, almost mga lapit 1 month, no? Kanaglupok naman. So it could be nga serious na ang ining status ng bulkan. Yung lang to, mga kang katon ng mga volcanic parameters. Oo. Sa subong gabi, sir, hindi siya nagkakaigit pa sa aton alert level 2 na status. Kung may kita nga makita na kumbaga sa aton nga volcanic parameters, ang mga ang seismic need, which ang mga number of volcanic earthquakes na aton nga na-record, ang mga volcanic gas emission, kag ang ground deformation natin. So kung isa nga mga parameters may makita nga gulpi na pagtaas or pagnubo sa sining nga mga parameters na aton nga bantayan, kita posible magpasaka sa aton nga alert level. Okay, no, so grabe, no. So amo lang ni Eti, kung moderately kuanang siya ng explosive eruption. So amo lang naman experience ta ang halit sa asphalt, may ara kag ang aso, no? Yes sir, no. So every time nga may ara kita nga volcanic eruption, expected naton nga may asphalt within nga ma-generate sa mga kalapit naton nga community. So ang ating advice, of course, is may kita mag-concern kung may ara kita nga mga asphalt na na-experience, magsuksok kita ng face mask and to limit our exposure, mag-remain kita indoors kung pwede. Okay, sige. By the way, ma'am, subong balantayan gid ini kay I know nga di tama paktan gid no kung saan og gid ina iya alupok naman liwat no. Okay la kun ang moderately explosive eruption lang, but diba si big one bala why gid sa may maka-predict sini no? Ang aton nga ginalantaw sir, sir na kung hambang na ang mga volcanic parameters naton kung ang expectations naton nga kung mag-abot na kita sa aton nga worst case scenario, ini nga mga parameters makakita sa iya nga kumbaga significant things, sir, no? Bago magkaroon kita sang aton nga worst case scenario. So ang dako nga eruption. So, continuous natin nga ginamonitor ang mga volcanic parameters natin ini. Okay. Ay, sige, no? So, anyway, ang kanto kay Iban kagabi, ito may forest fire magini na tabo, kaya doon nila kung amo na itong mga lava, bala? Yes, sir, no? So, ang inyong eruption, nag-produce sa mga ballistic projectiles or mga dinagdo nga mga bato, sir, nga nadala niya sa babaw and nahulog downslope sa aton nga volcanic eddies. So, ini siya nga mga projectiles, masyado ni siya kainit nga mga bato. Kumbaga, nag-akisitan na sila sir, may friction and may ang too much heat na iyang sa sining mga bato, pwede na siya makasunog sang mga abutan niya nga mga like ang sa forest area ganun sir sang aton nga bulkan. So, amunita ang pwedeng naka-cause sa nga sunog. Okay, sige. Ma'am, lastly, mga kami Japon, Tagalog mga panumdom, kag siyempre mga balantayan gid no sa sining status sa Bulkan Kanlaon. Go ahead po, ma'am. Yes, sir, no. So, ang Kanlaon Volcano po ay nasa alert level 2 pa din, and at alert level 2, medyo mataas pa din po ang magmatic unrest ng ating bulkan, and tayo po ay pwedeng mag-expect pa na may mga kasunod na po itong mga short-lived mga explosive eruption katulad po ng nangyari kahapon. Yung ating pong recommendations ay patuloy pa din na prohibit sa pagpasok
within the 4-kilometer permanent danger zone ng ating bulkan. And also po, kung tayo po ay nakaka-experience ng mga asphalt, tayo po ay magsuot ng face mask at limitahan po natin ang ating pong outdoor exposure. Alright, sige. Salamat, good ma'am, sa siningat time ka. Good morning. Thank you. Alright, sige. Si Ma'am Marie Angeline Kinsa, engineer. Marie Angeline Kinsa, no, sa FIBOX sa Canlaon Volcano Observatory. I-check lang natin to, no, ang latest status sa vulkan after nga naglupok ini kagabi. Sige, may mga interviews man sa Bombo Denver kay gipahayagati ang Canlaon City ang hangin kagahapon, no. Ara iya makabaran sa bahin sang southeast kag northeast nga direksyon. Kay sa duha ka pagluntad sang moderately explosive eruption, kwani, no, nang dito niya sa mga aral sa karuta sa Bago, no, nagpanghalit, no, kag Lakasilyana subong tari southeast kag northeast nga direksyon. Ang Canlaon City pila ka maporson sang barangay sang Lakasilyana nga ginlakipan, no, sang kuana, no, ginlakipan iya sang mga masunod sini nga mga barangay, no, Biak na Bato, Masulog, Kabagnaan, Mansalanaw, Kamandag, Manghanoy kag barangay Nato sa Lakasilyana. Oh, so ti nalabot man ni Bobo Denver ang Public Information Officer sang Canlaon City, sang City of Canlaon. So check naton, no, kag kung nakalabot si Bobo Denver kay Cap Martinez, no, sa barangay Biak na Bato kay kagabi, although way pa man to mga evacuees, but in check naton liwat subong kumera na sila sa mga evacuees. Ara na, no, sa evacuation center dito kung magtaw-taw na bao mo niblang ginakangawaan ko man kay kung magluntad ang asphalt to, kung maabobla ka magkuan sa mga hilamon, no, kaluluoy ng aton nga mga sapat nga nagakaon sa hilamon, no, mga herbivores bla naton nga mga sapat like sang kanding, sang karabaw, baka, no, karnero, diba, kay mo ni silang kakaon nga hilamon. So may mga experience nagtaliandaan ligad nga wasa makakaon sa lamon nga contaminated sang abo alin sa bulkan, nagalain ang ila sa ring kwan nga pagpamuhin. So delikado man kat it could be nga makahalit man sang severe nga epekto, no, dilan sa ilang kaglawas bat sa ilaman nga kwan no, nga pagpamuhin. Muna ka delikaduhan, so loligmatay kita kung pwede hugasan tala nanay, no. Di tala nanay sa pagpagwaon kag samita nga daan ginakalawig naton sila, no, sa mga wayang. So mang-harvest ng taanay sa mga hilamon, no, then i-wash over sa tubig bla kag mo nang ihatag sa ila kay kadelikado man. Sige, 10 minutos sa kaligan sa tak na alas 9 sa aga, okay na to. Check na to si Bombo Denver Kiano sa dugang mga follow-up dari sa mga munisipalidad nga apektado sa paglupok kagabi sang Bulkan Canlaon, no. So panawag diri moderate explosive eruption. Bobo Dem sa mga follow-up report come in. Bubabans liton dita sa may syudad sa Canlaon nga kung sabihin wala sa naduga nga mga evacuees. Kay sa 2024 December 9 namutong may nakauli ang mga pumuluyo nga star within the 4-kilometer danger zone nga pang evacuate at sila Bombo Ponds. Sunod sa kay Seth Mariga ang Public Information Officer sa Canlaon City Negros Oriental since ang kapiyaga sa hangin ang going to southeast pag northeast, no, nga duwa ka barangay city ang apektado sa ashfall kahapon sa may syudad ng Canlaon, no. Ang light ashfall lamang ila sa experiencehan sa duwa ka barangay ang barangay Masulog kag barangay Pula Bombo Ponds, no, nga kung sa diin nagkansilar sang klase ang syudad sang Canlaon kag ginpangatagan man dayon sang mga nakakayko nga kinahanglanon ang mga pumuluyo dito Bombo Ponds sa pag information dissemination sa pagpanumdum na kung wala man lang sang importante nga kadtuan o kung magwa sila sa nga balay mag-stay langgit sila, no, kay since grabe sini ka ang epekto sang asupre kung hindi mahaklo sang mga tawo anda mo man ang wala ulat pa sang abiso from DRM and as well as the Department of Education
o ni sila nga magkanselar sang klase Bombo Pons. Kung aton magnunuman, manutapos naman ang klase sini sa information nga ato na baton is sana sini na lang gid nga bulan nga Marso, no? Kaya mo ni siya ang DepEd calendar kag once nga daan nga may mga cancellation of classes, hindi niya siling nga wala sang klase kundi shift ni sa delivery mode, no, on EDM, ano nga kung sabihin ang mga estudyante ang ginatagan sang mga mga module para sige sa gyapon ang ila sa nga pag-atuon. Ang cancellation of classes amo siya ang face-to-face classes lamang ang ginkanselar. Maybe kung makakuha na sa update ang alkalde ng Canlaon, siyudad ng Canlaon announce din kung mag-abiso ni sa mga pumluyo kung may face-to-face classes na open, wala Bombo Pons. And then kahapon ang experience na nakitaan man sa mga videos dira ang may ara sa nagkakatabo nga grass fire sa may bahin sa sitio Mananao, barangay Masulog. Inside din siya sa 4-kilometer radius, kung sabihin na since sa paglupok sa Bombo Pons may mga balastik kwan dira nga rason kung andak kalayo ang palibot sa ni Bulkan Canlaon kay mala nga daan ang mga lamon dira ang rason nga kadasig nga magtigas ang kalayo ang mga kagmakalasунod, no? Sa sunod din sa 4-kilometer radius danger zone, wala sang may nagsulod dito nga mga paritri sa mga katapos ng fire o ang mga DRM man kay di mapakta, no, base maglupok di mabutang pa da ital-ital o kung sa delikado nga sitwasyon ang mga magapalong sa kalayo nung naglawig sa pilang ka oras sining kalayo kung ining grass fire kag magabalik ba dito sila sa bariga para to check kung napalong naman gid man ang tanan nga kalayo o kung ining grass fire Bombo Pons. Okay. So ang importante dira, no, nga daw ka normal na lang gid, no, kung may mo ning mga paglupok mo ba din kay kabalo na kita na master ta na bala, no, ang mga pwede naton mahimo in case Insak do gid Bombo Pons sa mga sa dugang Mr. Bariga nga ang mga pumuluyo naka-ready na ni in case nga kinahanglan gid nga mag-evacuate kay nag-prepare na ini sila sa ilang go bag nga amo na lang amo ni ang ilang una kuha, no, kung sila nga ipa-evacuate kay may since asod-asod ang paglunupok ni Bulkan Canlaon sa sinigil nga tuig ikatatlo na ini na maglupok, kabalo na ang mga pumuluyo kung ano ilaw kagdagbang 50 na kadaan sa mga malimpyo lang ka tubig na pwede nga mainom. Kasi naka-learn na kita sa past, no, Bombo Pons nga nagasala gito nga sa nga wala sa nga tubig nga mainom, no. Since asod-asod nga paglunupok ni Bulkan Canlaon, ang limpyo nga tubig din preparar ang ila sini nga gubag, ang magambata nga gubag ang sulod dira ang mga importante nga mga dokumento nga kinahanglanon kung stato man gid ang mga papeles and as well as ang mga bayo nga pwede nila suksukon kung ara sila sa evacuation na center ang Bombo Pons. So, pila ka mga importante nga mga dalalon na Bombo Pons. And then ang mga pumuluyo ang Bombo Pons na ito para ini sila kung anong imuon pa sa ibilin nila nga mga balay. Kabalo naman sila nag-prepare naman din sila sa mga lock dira ang pagkita ang mga paginanlanon susulod kag mag-evacuate Bombo Pons, no. And then mo man sige ang information dissemination sang syudad sang Canlaon sa mga pumuluyo dito Bombo Pons. Ni Sir Seth Bariga ang Public Information Officer sang Canlaon City, Negros Oriental. As of the moment, sir, we don't have any additional evacuees since our people inside the 4 kilometers danger zone, permanent danger zone, are already evacuated since the December 9, 2024 eruption, sir. So kagabi kamusta, sir, ang sitwasyon dira ninyo ang sa inyo nga experience dira nga mga call, sir? Actually, sir, Canlaon City, murag na anad na gyud we get used to the situation when the volcano ay Mount Canlaon will erupt.
However, yesterday was different since the wind direction is going to Canlaon City. The wind direction yesterday, as reported by Fivox, it's going southeast to northeast, meaning parts of Canlaon is affected. However, by monitoring yesterday, we only have 2 barangays who have been affected by light ashfall, namely the Barangay Masulog and Barangay Pula. Okay. So, light ashfall and experience gagapon. Sir, kamusta? May mga anang kwan man dira, sir, nang subong blan nagkanselar man kamo sang klase, sir? Yes, sir. As of the moment, there is no class po. City Mayor has suspended the class and posted a executive order suspending the class yesterday, sir. Sinilang gid nga adlaw ni sir ang wala klase. That is still sir, still be decided by the mayor if we will extend it tomorrow or until the next day. That depends on the recommendation of Fivox and LDRMO and the other agencies concerned. Oo. Sir, kahapon nakitaan man naton nga mayara sa grass fire sa palibot going sa inyo city. Kamusta, sir? And pila ka oras ka naglawig gina, sir? As of the moment, sir, I'm still gathering the data of how big the grass fire sa Barangay Mananawin, sa Sitio Mananawin, Barangay Masulog. And as of the moment, we're still confirming po, sir, if the grass fire is still ongoing or it is already controlled, sir. Okay. Pero naglawig gapon, ano oras, sir, na kitaan nga nagsugod ng grass fire? Actually, the grass fire started, sir, when the volcano erupted, since it is from the ballistic projectile from the volcano, sir. So it triggered grass fire, and it's inside the 4 kilometers danger zone. When there is a grass fire, sir, it would be hard for us to control it since it's inside the 4 kilometers per minute danger zone. Due to another possible eruption that will risk the lives of our people who will put the grass fire off. So ginhulat na lang ninyo, sir, nga mapalong ini, sir? Yes, sir. Okay. Sir, may mga napektuhan man tungod sa isang grass fire, sir? Wala, sir. Okay. There's no reported injuries or casualties for because of the grass fire. Okay. Sir, lastly, inyong mensahe sa mga taga Canlaon, sir? For the people of Canlaon City, we know that we are used to the volcanic eruption of Canlaon and we became resilient. However, dili lang ta magkumpante. Let's all be ready. Let's all be cautious every time and prepare your mask if ever there's a massive ashfall in our city. And we have to prepare our go bags as well. So even though that we are very kumpante na at times, however, it is also important that we have to be ready always for possible rise of the alert level of Mount Canlaon. Okay. As of the moment dito sa Canlaon City, back to normal naman po, pero we advise the people po na to be cautious. And yesterday may 2 reported lang po tayo na barangay na Okay. Bobo Denver. Yes, bumapan sa matong update, no? Sa sitwasyon, subong sa may syudad sa Canlaon, nga wala sang klase o kan wala sang face-to-face classes, ang mga estudyante and as well as wala sang may mga nag-evacuate sa syudad ng Canlaon sa paglupok ni Bulkan Canlaon kahapon na bumubot. Sige. No, sekta na karon kay ti sa Lakasilana do mo barangay to, no? Do gabi labot mas mayor. But balikan tala na karon. Salamat gid, Bombo Denver. It is Bombo Denver kay and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Sige. Salamat. Report ni Bombo Denver kay medyo endorse rin mga kabaran sa saring pagluntad sa sang ginatawag yang
moderately explosive eruption sa vulkan kanon. Para lang magabantay ha kay sa mga utod naton dira. Posible maapektuhan sa paglupok sini, no? So mangin alerto magita 24/7. 23 minutos sa nakaligan sa tak na alas 9 sa aga. Ito ma-report ni Bombo Gracelyn Lobaton kay ginpalabot naton liwatong LTFRB bla kay naglibog ng ulo ko nga ang iban nga transport sector do matsaga ano man huwag kakilala sang aton LTFRB director dire dito pa kaya mo sagad ka kwanto sa ano sa Iloilo o paklaro tani abe no kay interview kay John Assis niya no ang Secretary General sang Stone no so ang iyan na mention dire si Region 6 LTFRB Director Richard Osmeña pa nga ti daw full pledge hindi man full pledge but designated na ni siya no as LTFRB Region Director di sa Negros Island Region sa persona ni Attorney Jerry Liana no so siya na ning aton yang labuton permia no diri sa Negros Island Region kay ginamatamat aton detach no ngaton nga region dito sa bahinsang Region 6 no although do kabudlay magituod no kali may mga problema mao kaysa mga disbentaha kay ti kung may mga concern kita dito kaysa busy man sila dito makantuan ti kaysa telepono man lang pero diri kundi kay kita kakanto sa mga opisina sang aton nga department naton different agencies naton no diri sa NIR kay Santa Carion mo kung ay man di sang ilang major nga office may satellite office man na di sa NIR or sa Negros Occidental bandito man sa Negros Oriental kag sa Siquijor. So check naton si Bombo Grace Baton kay ti konfirmado naman ni Farm Center Office aprobado na no nga may increase man gid sa plete no medyo sakit-sakit ni sa parts ang aton sa nga mga commuters. Bombo Grace Baton sa report please come in. Kinaulat na lang natin bumupon sa ang taripa upon ang listahan sang pasaka plite ang presyo balano kada kilometro man ina bumupon sa sang plite kay ti niara naman sang announcement coming from sa ano mo na chairman sang LTFRB nga tini ara sang aprobahan ng pagpasaka sang pite sa bahin sang PUBs kag PUJs Bombo Pons no kag ang aton diri nga Negros Island Region naman niya nga Transportation Franchising and Regulatory Board sa pag-interview naton kay Attorney Jerry Liana ang aton diri nga director. So, hindi ka man pwede Pons ka pasaka na lang basta-basta kung wala sang valid nga reason. So, isa ang aton ginalantaw nga valid reason is amo ni ang padayon nga pagsaka sang presyo sang gatong Bombo Pons. So, may haragin pagwaon na diri ang fair metrics sa PUBs o kung sa public utility buses nga kung sa ordinary lang tiniara kita sang saka nga 35 centavos Bombo Pons sa kada kilometro kay amo man na siya ang ginpasa nga petisyon sang mga naga-operate no sang bus wala Bombo Pons actually ang ina nga petisyon dugay na ina kag wala sila may napasa nga bag-o nga petisyon dira Bombo Pons. Ang 35 centavos per kilometer for regular lang na Bombo Pons. Kag ang sa luxury tag 45 centavos per kilometer or 1 peso abi Bombo Pons no. Ang increase sa plete kada kilometro sa bahin sa hindi iya regular nga pagbiyahe o kung makabing naton mga luxury na ya mumupon sa patagsang PUBs o kung public utility buses. Samtang sa tip naton wala pa kita kabalo dira kung pilagid ang saka sa plete pwede sa Negros Island Region gina ulat naton permi ang instruction man
sang central office kag ang pagpasaka ni sang plete hindi pa man niya subong ka kanukot upon sa amo na nga presyo unless kumera sang fare matrix. So tinguhaan sang LTFRB nga makapagwa bala sang taripa para nga maipakita ang aton nga mga drivers sa mga pasahero para nga hindi na sila bubupons mag-refuse kahit ang iban nga pasahero may ara na nga hindi ya magbayad sa insakto nga plate because nga napangita sa isang taripa kag wala ya pakita aton drivers. So dapat ang mga drivers na to according kay Attorney Liena may ara sila nga copy sa ang taripa nga ipakita sa mga pasahero para nga timensiondihan man sila bumupons ka pasahero. So ining increase is di ta maka-increase dakto gid bala bumupons no, pero sa gihapon kung kita mag-increase according kay Liena kasi ang mga negosyo magkala-apektuhan kag manira bala bumupons. So jutay nga increase matamat ang plate naton makabulig man mo bisan jutay lang nga alibyo sa aton tanan bumupon. Yes, sumatay na diri ang pahayag sang director sang LTFRB NIR Attorney Jerry Liena. Okay. That would refer only to PUB, ang public utility buses ta. Ang increase na is 35 centavos malang siya mo, 35 centavos per kilometer. Prong luxury daw 1 peso gid. By the way, this is not actually a new petition, old petition pa ni sa mga buses eh. So wala actually na sila sang bago nga petition, old na nila nga petition. Pero ang ginhatag sa ila 35 centavos para kay tidabugat gid sa mga buses na gid ang kung hindi mo man sila tagaan jutay nga kuan nga increase. Okay. So that's it. Oo, pwede ka sila kapasa petition, subong, ano man? Of course, ang petition pwede mo lang na any time of the day, no? Basta matapos mo lang nila with of course, very justifiable circumstances and reason. I believe nga ining pagsaka sang gasolina is a very justifiable reason. However, kita naman sa LTFRB, pakita man pamaagi, nga basic pa lang ma-hold on ta little bit ang pagsinaka tanan sang fare kay ti kabalo kita. Once pasakaan mong fare, bauti yung tanan-tanan sila masinaka na gid. Amo lang ng triggering mo, pero ti subong ang ginaobra sa atong gobyerno. Labi na gid sa atong presidente, kag sang LTFRB chairman ta si Vigor Mendoza. Hoping nga may mga policy ang LTFRB nga makabulig jutay alleviate sang epekto kundi na gid man mapunggan nga magsinaka ang presyo. Mula nga tiyog man ko sa aton nga LGU hoping nga aton nga local government unit may makaobra man sang ilang programa kay salamat man ko nga daw almost tanan sila. Almost tanan almost tanan nga LGU naton willing gid nga magbulig no. In fact ang aton nga gobernador no, aton pinalangga gobernador si Bong Lacson kag ang aton nga admin nga si Attorney Ray Diaz willing na sila gani nga provide man sang subsidy pero kapangita lang sila sang pamaagi man tiya mo nang akong role mo nga tiyog-tiyog ko anay sa aton mga mayor kay para nga mabalaan ko man kung anong ila manner bla. Kung may ara man sila on their own anong ila manner o kung ang probinsya ang mag-bankroll sina makuan lang kami matawag sa nila ma-coordinate, mag-collaborate lang further. Galing kay kabalo ka naman, ma'am, no? Ako pa malang isa direte. Yes. Medyo okay lang, di ba na excuse, no? Mo trabaho unta lang nga makabulig man sa aton pumluyo. Oo. Sa petition or sa pagsaka sang plite, I mean, di na madepende sa petition lang nila kung pila isaka o kung sa inyo gidya attorney. Kalabanan sina gina-determine gina sang LTFRB kay you cannot just simply ask for a fair increase without any valid reason kag tanan na ginaway man sang LTFRB no
tanan-tanan nga factor gina-consider namo na para nga that's why ang 0.35 na gani I think tanan nga factor na gin-consider na no kay mabugat man kung hindi ka magpa-increase pero nagpa-increase pero kung makita mo ang increase gamay na siya kaayo. Pero tungod dapat lang may tagaan mo man sila sang jutay nga alibyo kay tining business kung magguba man. Dako naman nga problema tagid Japon kung wala naman sang may masakyan kita, hindi bala? Correct. Oo. So, bali, mga san-o, mabalaan kung pilagid man ang increase dire sa bus lang abi. Ara, may wala pa ara abi sa LTFRB nga Facebook din-announce na ni Chairman Vigor may ara sa kuan ng taripa na. Pero kung wala ka mo taripa, I will get one hoping ma-provide ko man sa inyo no. Pero kung gusto niyo subong maglantaw ara na sa aton LTFRB nga Facebook page. Oo. Ang Okay. sa jeepney, ara man no, may ara man sang announcement nga ma-increase man ang plete. Yes, but I think I still can hindi ko mapangunahan man si chairman no. Let him announce that no. Kay kabudlay man pangunahan ko siya no. I think na-announce siya naman nga daw may ara man ang aton mga jeepney. Pero let the LTFRB Central announce it first kay Kalaway mo yata. Once ara na attorney ang pag-announcement sa Central sa aton nga mga jeepies and PUB ang sa buses, ang anong imo advice sa mga pasahero kay ti ang may ibang nga pasahero they're looking for fare matrix amo na pagbayad nila sang insakto nga plate. Ang iba naman niya kung wala fare matrix hindi sila kuno magbayad sang insakto nga Amo plate. gani gina-encourage ko ang kung magwa na gid man gina-encourage ko ng aton nga mga operator no nga ibutang gid nila ang taripa sa ilang nga mga salakyan kay kalaway man nga ang mga pasahero hindi kabalo no. Pero aside from that kami naman sa LTFRB tinguan namon nga mapalapnag ining taripa para ang tanan may access bala. Okay, so I will make use maybe of you, mga kubulig sa media, kag sa atong social media particularly, para makita nilang taripa. Pero that's actually the responsibility tani sang aton mga operator, so ginahangyo ko na sila. Na kung ara na gid man, ginapangabay ko silang ibutang nila na sa ilang mga passenger jeepney kay amo nang ila responsibilidad man no. Kay dapat kag ang aton man mga pasahero ginahangyo kung pasahero ta nga kung may mga amo na gani pabalogi kamo dayon kay tinguhan tang aksyonan man dayon. Amo na siling ko sa aton bala ma'am nga mga upod sa media no. Buligin nyo lang kung nga buligan tamang kamo. Kung may ara kamo may makita dira nga violation pabalaan nyo lang ko kay ginapasalig ko sa inyo aksyonan ko na dayon. Okay. Yes, bumupon sa party wala pa man diri Wala pa, no? electric na nakita natin sa mga terminal kasi dason pa nga mga inadlaw o kung sundo natin ti 15 days pa na after some publication pa sa niya urgent did increases nga sa atong nga mga PUBs nga ti base sa pila ka adlaw i-implement na siya immediately pumupon by the LTFR. Mo gani ati basta ang klaro way pa no. Kung wala kay fare matrix way rason nga manukot ang mga driver sa duga nga plete. Hulaton tagi ang fare matrix para way ta binaisayda kagamo. Correct. Sakto na. Sige. Yes, bumupon, ini si Bombo Grace and Lubatan and Texas Bombo Radio, Philippines, #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Sige. Salamat sa report ni Bombo Grace Lino Baton. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 36 minutos. Ang kakaligan sa takna alas 9 saga. Amo na siya, no? Basta ang importante nga makalikaw kita iya sa mga gamo, binaisay between sa driver kag sa passengers. Sa mga commuters, although okay no approved na no ang increase sa plate but hindi kita makabanan magpanukot pa as long as nga wala sang fare matrix. Sige, no so do medyo lang alay nato sa ringa tempo no diri sa ato sa ringa pagpalagan. Na-remind pa lang ato sa ringa first special draw winner subong adlaw sang Lunes petsa 16 sa bulan sang Marso tuig 2026.
Si Rosmay Floreses ang Barangay Singkang Airport sa sunod sa Bacolod. Daog ka na, no? Sang isa ka limited edition nga radio set with LED light kag flashlight. Rechargeable ini kay kag limitado lang. Limited edition na ini nga nga Bombo Radio Transistor Radio. No, so kamo premium mo diri sa estasyon sang Bombo Radio during office hours. Kaya lang dia nagahulat sa imo ang dugang pagid nga 500 pesos kung makaabot ikaw within 24 hours. Ang iban nga mga pag-announce naton batayin nyo, no? Until mag-sign off kita kay lawagon tagid ina, no? So may tatlo kita pang winners every day. Isa ka special draw winner kag duha ka daily draw winner. Nga ginagabot naton every day. Lunes nga presentasyon petsa 16 sa bulan sang Marso tuig 2026. Standby na, masunod na matawag nga madrama ang misteryo sa kabuhi. Las 9:30 tubto belas dias, ang wasa sa las dias tubto belas dias media, ang recuerdo sa las 10:30 tubto belas 11 sang aga. Ialagad si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa Papa de Pagpumate. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Madamo sang plastic nga aton ginagamit ang nagakadto sa kadagatan kung hindi mahaboy sang maayo. Nakaibulubala ka mo nga masobra 1 million ka masapat sa dagat kaangay sang isda ang nagakapatay kada tuig. Bangod sa plastic bags, kaiban pa nga plastic garbage nga nagaabot sa kadagatan bangod hindi ini matunaw kung ila makaon. 78% naman sa mga marine mammals ang may mataas nga risgo sang accidental deaths bangod nagakadunlan sila sang plastik. Magbulig amlik sa aton palibot. Maggamit sa mga reusable, kaangay sang reusable shopping bags, water bottle o kung tumbler, magdala sang tasa sang kape, kag cutlery o kung straw. Nakahibalo ka bala nga tuman kadugay antes mag-decompose ang botilya? Huo, masobra 1 milyon ka tuig antes madunot sa environment ang isa ka glass bottle kag mas madugay pagida kun ini ang yara sa landfill. Buot silingon, ang botilya nga gina-manufacture kag gingamit 5,000 years ago ang yari pa sa aton environment. Bangod tuman kadugay ang life cycle sa botilya kag wala ini nagakatunaw sa anuman nga chemical. Ginapanugyan na naton nga dapat gagamiton ini sang sulit-sulit antes i-recycle. Ang pag-recycle sang papel o kung paper recycling ang isa sa pinaka-epektibo nga paagi para sa mga opisina agud nga makabuhin sang basura, makasave sang resources, kag makabato sa environmental degradation. Malapit 26% sang talan nga basura sa landfill sa bilog nga kalibutan ang human sa paper products. Bangod bisan isa ini sa mga materyales nga pinakahapos i-recycle, masami ini ginahaboy sang sa gina-reuse. Apang nakahibalo ka bala nga 17 ka kahoy ang nagaka-save sa kada 1 katonelada sang papel nga gina-recycle? Kung madunot ang papel sa landfill, ini ang nagarelease ang methane, isa ka greenhouse gas nga may dako nga kontribusyon sa climate change. Gani, ang pag-recycle sang papel ang makareduce ang greenhouse gas emission bangod hindi makalabot sa atmosphere ang methane nga harmful gas. Ang pag-recycle sang 1 katonelada sang papel ang makasave sang 3,000 to 4,000 kilowatts ang electricity nga konsumo sang average nga 3-bedroom house sa sulod sang 1 ka tuig. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa socket
Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Yari ang amazing facts sa tuhoy sa migratory birds sa Pilipinas, ilabi na diri sa Negros. Ang seasonal changes nagaresulta sa shortage sang pagkaon, gani nagasaylo ang mga pispi sa mas mainit nga lugar, agad mas mahapos sa ilang nga makakita sang pagkaon kon winter, bilang kabahin sang East Asian Austral Lake. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Dagkaroon sa pagsugod sila ton pag-ong nga sugwilanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Nelson! Ay, nga bata ni kon patulugon. Bisan mapatukar ka pa sang banda sa iya tupad, hindi gid magbugtaw. Daw perme ka na lang ayawan po ka sa iya ko nagatay haw. Ambot man gani kun nga amo ni siya kun magtulog ha. Abi mo sang gamay pa ni siya, ginapukaw lang para padidion. Eh kun hindi, basibla masupay sa gutom. Nelson! Nung Nelson, bugtaw na. Adlaw na may klase pa ka. Kung hindi ka magbangon, bahala ka. Kung hindi ka mag-eskwela, bahala ka. Nan, naglakat na lang si tatay oh. Nataka na sa sang balik-balik po ko si mo nung. Nung Nelson, bangon na dagani. Nagapabungol-bungol ka lang gidi mo ya. Na-stress na pala si tatay. Anong oras na? Alas 7 na sang aga nung. Ha? Alas 7 na? Nangawalan niyo kung pukaw, wow. Wala ko nakabatsal sa ako na lang. Bago na dakag magpangita to sang istoryaon mo nung. Tay? Ay, malakad na ko. Wala na ko oras mamahaw. Mauna na ko, tay. Hindi mo git pagsundo ng magulang mo, ha, nene? Hapos lang kuya po kaon tay. Hindi pa riyo kay Manong. Kita mo? Dali-dali naman ang paghimos niya.
Wala pa ka pamahaw? Tay, hindi na ba rin mag-uptas kay Manong Magpamahaw ka na da, kay malakat ka man sa obra mo. Kay ako, malakat man ko sa eskwelahan ko. Mandi subong, good start dapat sininga si Mana. Tay, wala ko gali ka pangayos ang allowance ko kay inasi mo. Wala ka gani ka pamahaw, naglumpat ka lang. Sorry, gitay. May ginapulawan ka naman bala? Nga daw kabudlay naman si mo pukawon subong haw. Ha? Ba, wala tayo Hindi ko na batasan nga magpulaw. Tinga nga kabudlay si mo pukawon. Tay, nagadamgo abi ako. Kag basean mo ng rason. Anong gindamgo mo? Si nanay, nagbalik na sa aton. Ano? Tay, sa damgo ko, masadya kita nga nag-aopda na nga apat. Imposible na nga matabo pa na Nelson. Madugay na kita nga ginbaylo ni nanay mo sa iban nga lalaki. Ginutod na niyang iyak ang tanan sa aton. Matuod, no? Si Nanay Permi ang ara sa damgo mo? Oo. Sa kedlaw ko siguro sa iya. Ang mga permi lang gid ko yan nagadamgo sa iya. Taluay man si mo, no? Nini? Nga aman. Ginatorture mong kaugalingon mo sa pagpaminsar sa iya? Nini, mas dugay ko nga nakaupod si nanay kag si tatay sang sa imo. Basi nalipat ka, nong? Duha ka tuig lang ang agwat naton nga duha. Ano gid kada ko ang agwat nga ina nga ginapabugal mo gid sa akon? Nga mas dugay ka mo nga nag-updanay nga tatlo man? Ang buot ko silingon. Husto na nong Nagakadulaan ako sang gana magistorya basta ang tupik ko. Sakay nanay na. Pasalamat pa siya gani. Nga ginatawag ko pa siya nga nanay. Class, milagro nga perfect attendance ka mo subong. Pero may nagatulog naman sa klase ko, ho? Si Nelson, ma'am. Tulog naman, oh. Tulog si Nelson, no? Nelson! Pagbugtaw! Nelson! Wala na ako. Ang bugtaw siya, ma'am. Ay, nagapulaw siguro ini sa online games, ay. Nelson! Bugtaw! Nelson! Anong panulok mo sa ako, Nelson? Ulunan? Ma'am, sorry kid. Hindi na masulit. Permi ka na lang nagatulog sa klase ko. Luyag ko mahambal ang mga ginikanan mo. Ma'am? Tay, hinahinala sa paglakat, ay? Luya ko matapos na yan ang problema sa pagtulog mo sa klase, Nelson. Kahuluya nga patawag ako, tungod lang sini. Tay? Nelson, warning ko na inisi mo, ha? Masulit pa ganili. Bahala ka na sa kabuhi mo. Tay, si nanay... Bisan diri sa eskwelahan, ara paghihapon ang iloy mo sa tabgo mo. Kabuangan. Di nang inyo guidance sa office. Lalabayan natin, tay. Si Manong lang Permi ang nagadaog sa pakot-pakot ba? Unfair niya. Wala mo ginapaminsan sang mayo ang ginapapakot nila ni nanay kani tatay mo. Ikaw ganyan nato ng ila paborito. Gusto na nga pangutos si Nanini.
Nagasabat ka lang abi nga wala ka paminsar mo. Gani man, kasimple ang pakot-pakot. Hindi ko ni gusto nga damgo. Hindi ko niya gusto nga damgo. Ano klase damgo ato? Nene, maayo kinakabugtaw ka na. Kaina ko pa ikaw ginapukaw. Nay? Ari ka? Anong ginabuhat mo diri? Bay, ano nga klase sang pamangkot ina nene man? Sa diin man abi ako makadto. Ay, nga bata ini oo. Amo na, ka nagasagad ka sang pulaw sa cellphone mo. Kung ano-ano nang nagasulod sa pensar mo. Anong nagakatabo? Ha? Eh, anong buot mo silingon nga nagakatabo? Okay ka lang? Bebe, ay kapa ako sa agtang mo. Wala ka man sa gilanat? Abi pagbango na da, kag magpamahaw na didto. Adlaw na ni. Nga bago mo lang kung ginpukaw na yaw. Ay, ginpabayaan ta na lang ka nga magpaayaw sang tulog. Kay Domingo man subong. Domingo subong? Hindi ka gani maglahog-lahog dira nini ha? Ginapakulbaan mo na ako sa mga ginapanghambal mo. Nay, ang matuod, kay napabala ako ginakulbaan sa nagakatabo sa ako, Nay. Amo bala ining epekto sa malawig mo nga tulog? Mang Nelson, salamat kay Ari ka na. Paano nga rin diri si nanay sa balay? Nine? Nga Saan ulan si nanay nga wala diri sa balay haw? Nung? Si tatay. Sa din si tatay? Kaya ko pa siya nga wala nakita May problema kagid guro nini ay. Ginapangita mo pa si tatay? Nga madugay na niya kita ginbayaan? Ginbaylo niya kita sa isa ka babae? Ginutod na niya yakang tanan sa aton. Hindi! Hindi ba tuod na? Hindi! Hindi ako makatulog. Hindi ako makahibalo kung ano ang buhaton ko. Nga nagliwat ang tanan man. Si nanay na subong kaupod namon. Si tatay naman ang nag-upod sa iyak kabet. Hindi ako magpasugot. Nga amo siniyang matabo. Si nanay ang nakasala sa amon. Kag hindi kay si tatay. Tani pagbugtaw ko bukas. Mabalik na sa normal ang tanan. Nene, bangon na. Kag magpaligo. Nene. Nay, nami pa gani tulog ko, bro. Ay, Nay? Nga dayon mo gid kabungkaras ka daw nakibot ka gid. Okay ka lang? Nay, nagulbaan ko. Dali di bianay. Kiyakson ta ka. Nene, ano man ang nagakatabo sa anak ko yaman?
Oh, Diyos ko. May balatian bala sa huna-huna ang anak ko. Nga nagasubong siya sini. Diin bala ako nagkulang sa pag-atipan sa iya. Sa diin. Oh, Diyos ko. Maluoy ka man ay. Hindi man pagtugti nga magtalang ang iya hubing nga paminsaron. Hindi man. Oh, Nini. Nay, nagtulog lang ko. Pagpugtaw ko, nagsuli na ang tanan. Diingid bala ang matuod ko nga kalibutan. Sa luyo ni nanay, o kung sa luyo ni tatay. Luto ng paborito nyo nga adobo nga takway nga may ginamos. Wow! Namit-gamit ginanay. Namiss ko ni nga sudanay. O ara, magpaayaw ka mukaon ha. Ginparisan ko man ina sang pinirito nga isda. Pagkaon lang ka mo anay diri ha. Kay may kuhaon la ako sa Tiangge. Nalimtan ko ang soft drink nga 1 litro eh. Kaon na ka mo, kay masunod lang ko. Nini. Ne. Ne. Bugtaw na. Ikaw naman ang nagpatulog-tulog, oh. Alas 6 pa lang gani sa nga ganong. Anong alas 6 ang agaman? Hapon na. Manugtunod ng adlaw. Nadalman ka kidaw. Nadalman kami sa pagtulog sining hapon, guro ay. Bangon na ta. Ginapangita ka na ni tatay. Si tatay? Ari si tatay, no? Sabi nga ako tayo. Oh. Tay, naglugid ko sa imo. Ba, nagpangga naman ang manghon mo. Daw din gidabi ako naghalin. Tay, nga ginpatawag mo kami ni Nini, aw? Ano nga ito ni Suryahan? Mga anak, may nabato na ko nga malain nga balita. Wala na si nanay ninyo. Tay? Tay? Anong natabo kay nanay? Suno sa nagbalita sa akon, may kanser siya. Kagamoy ning gintunaan sang iya kamatayon. Tay? Nanay? Nay! Nanay. Salamat kid sa pagbisita mo sa amo ni Manong bisan sa damgulang. Palangga man gali kami gihapon na. Abi namon, ginkalimtan mo na kami. Kung sa diin ka man subong, nay. Luyag man namon nga ihambal sa imo. Napalangga ka man gali namon gihapon. Sa pihak sang pagbulagay ninyo ni tatay. Nay, kabay pa nga magpahuway nga lang may kalinong. Paalam sa imo, nay. Paalam. Papauli na kami kay tatay, nay. Paalam na sa imo. Magabiyang
Tinatapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Sang migratory birds kada tuig. Ini nga mga pispis ang nagikan sa China, Japan, Siberia, kag iban pang bahin sang kalibutan. Ang mga pispis nga padulong sa north ang nagalabay sa Pilipinas halin Pebrero tubtob Abril. Mayara sang masobra 600 ka species ang pispis sa Pilipinas, kag malapit 150 dari ang migratory birds, kaangay sang gray heron, purple heron, peregrine falcon, northern shoveler kag Philippine mallard. Apang reminder mga kabombo, sa idalom sang Republic Act No. 9147 o kon Wildlife Resources Conservation and Protection Act, ginadumilian ang pagdakop, hunting, pagbaligya o kon pagsagod sang migratory birds. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Climate change ang nagapalala sang water scarcity kag water-related hazards, kaangay sang drought o kung tigilinit, bangod ang nagasaka nga temperatura ang nagaapekto sa precipitation patterns o kung pagulan kag sang bilog nga water cycle. Apang nakaibalo kabala nga masobra 2 ka bilyon ka mga tawo sa bilog nga kalibutan ang wala sang access sa safe drinking water subong, kag ginalauman nga magasaka pa ang ini nga numero bangod sa climate change kag pagdamo sang populasyon. 0.5% lamang sang tubig sa kalibutan ang usable kag available fresh water. Kalabanan nga fresh water ang ginagamit sa agriculture. Apang apektado pa ini sang climate change. Sa nakaligad nga 20 ka tuig, ang terrestrial water shortage nga ginalakipan sang soil moisture, snow kag ice ang nagnubo sang 1 cm kada tuig, gani nagaapekto sa water security. Bangod nagasaka ang global temperatures, nagasaka man ang moisture sa atmosphere. Ang resulta, mas nagadamo ang bagyo kag nagadamol man ang ulan. Apang mas nagalala man ang dry spell o kuntig ilinit. Bangod mas madamo ang tubig nga naga-evaporate halin sa duta kag nagakambyo ang global weather patterns. Gani kon maglala pagid ang global warming, mas magasako pagid ang tigilinit, pagbaha kag iban pa nga kalamidad nga nagahalit sa kabuhi kag propiedad sang mga tawo. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water-efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana.
magtanuman sang matanom nga makabato sa init sa sini nga paagi malaka kalang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangod ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapat nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldii. Nagadangat sa isa ka metro o kon 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tub 11. Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Angelica, gaya ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Makaisa ko lang ikaw, higugma mo. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Dali na Angelica. Masaka na kita sa kantin. Wala pa kita nakapamahaw. Kaya na ka pa nagbarikutot dira. Kwan, kay kalingin sang ulo ko kaina eh. Sang naglabay kita sa Mindoro. Kag nagbaskog ang balod. Wala ko abi na anad sa paglinggi-linggi sang barko eh. Amo ina, kado hindi ako makatindog. Madali lang ha. Kay mabangon ako. Mangapi kita. Pagkatapos, masaka kita sa ibabaw gid. Makapayo sa imong huyop sang hangin dito. Kalitan mo na.
Kay tama ka baho sa tubig sa Manila. Well, total, wala pa man kita sa ginahimo. Ipatag ko lang sa imo ang mangin trabaho mo. Kay wala na si Chanda para nga mag-turnover. Dalon mo ako? Bisan din ka mag-clinic? Gusto. Akong ma-arrange ang tanan mga schedule kung ara ka sa clinic o kung ara kita sa ospital? Yes. O galing most of the time, ara ka lang sa clinic. Tungod dito nagkakadto mga pasyente ko eh. Wala man ako sang opisina sa ibang ospital. Pero occasionally, kinanglan nga updown ko ikaw. And later on, ikaw ang ma-arrange ang schedules ko. Wala inasang problema. Ano oras masugod ang trabaho ko? 9. Kung tapos ng kliniko, pwede ka na nga makahalin. Ay, wala sang fix na oras? Daw mo sina. O ano? Call ka? Aba, oo. Okay na ba lang pamatyag mo? Ano abi kagin patulan mo gidang babae nga to eh? Hindi man siya, no? Kung na mo sino? Si Red? Kilala mo siya? Sino man abing hindi makakilala sa iya? Manggaranon siya. Kagmayong nga negosyante. Aba? Pila ka bulan ang ginabusog sa asawa niya? Ha? Asawa? Oo. Atong babaeng ginpalapitan niya. Kaginhalukan pagani niya ini. Wala man siyang balita nga nagpakasal si Red. Siguro, kay balo ka naman sa mga manggaranon. Damo, chicks. Wala to. Okay ka na? Masaka na kita sa ibabaw para nga makapahangin-hangin ka. Okay. Dali na. Bata ko na siguro. Ma, Dario, nagkapati ka? Nagaginual sa unhan. Ay, mabata ko na pasahero. Dali ka. Mangusyoso kita. Sa diyan ang doktor sa barko ngayon ha? Nagabata ng kaupod ko sa sulod sa cabin. Mr. Salvador, hindi pa makahalin si Dr. Mendez sa klinik. Hindi niya mabayaan ang iya pasyente dito. Nga nagabata man, kag suli pa ang bata. Kag paano na lang ang pasyente namon, ha? Premature labor ini. Bayaan na ninyo nga nakatiwangwang ang amon pasyente? Ay, doktor ako. Yan ninyo ako palihog. Kung paano gutan ninyo, gusto ko nga makabulig.
Ginatulog niya ang kamot ni Dario. Nga nagauyat sa kamot ko. Anong babatuod mo nga isa ka doktor? You just have to take my word for it. Take your word for it? Nagapang-insulto ka ba na? Ginausikan mo lang ang malahalon nga tiyon. Kung may matabo sa pasyente mo, ikaw ang dapat nga basulon. Oh, sige. Pwede ka na makasunod sa cabin. Apang ining kaupod mo, hindi. Nurse ako. Lisensyado. Kag pila ka tuig na nga nagatrabaho. Hindi masarangan ni Dario kung mabudlay ang labor. Makabulig ako bisan paano. Kantuan kong pasyente. Mapod ako. Mrs. Na pa ba lang nga nagasakit ang tiyan mo? Oh, kanaglupok na ganing bag of water ko. Okay, Mrs. Relax, ha? Makatibawas kita sini. Siya galing assistant ko, si Angelica. Angelica, may kuwao na ako. Siya na yung bahala sa imo, Mrs., ha? Mabalik ako dayon. Sige, salamat. Angelica, kuwaon ko lang ang mga gamit ko. Bantayin lang siya sa mayo, ha? Tungkol sa banta ko. Bago lang nag-onset ang labor niya. Pero hindi normal ang kadamuon sang dugo nga nagakuha sa lawas niya. Tinluan mo siya sa kutob sa masarangan. Sige. Ikaw, kung wala ka sa mahimo, magkuha ka sa madamo nga mainit nga tubig sa kitchen. Magpabulig ka kung hindi mo kaya. Sige. Sige. Amo na ko, Angelica. Mabalik ako dayon. Abi ko, anay, kung masinuplad ang dalya nga ato. Apang daw mabuot yung karniro nga nagapatis ang sugo ni Dario. Mrs., magkalma ka lang. Mga anong oras bala nagsugod ang pagsakit sa tiyan mo? Kaina, mga alas 8. Abi ko gana na kung ordinaryo na nga cramps. Nakibuto na ako sa nakita ko na may nagba na nga tubig, kami dala nga dugo. Hindi ka magkabalaka. Nurse ako. Full term na bala ang baby mo? Hindi. 7 pa lang kabulan. Kagkapid ang ginabusong ko. Okay. Sige. Dugay-dugay ari na si Doc. Relax ka lang, ha? Ari kami. Miss, ang mga baby ko. Hindi ka makabalaka. Maayong doktor mo. Isa siya ka-espesyalista. Nakahibalo ako nga hindi ka niya pagpabayaan. Buhaton niya ang tanan nga masarangan niya nga buhaton. Kamusta ng pasyente? Anong natabo? Bago lang natapos ang isa ka kontraksyon, ginahulat ko pang masunod para mahibalaan ang spacing. Sige. Kuhaan ko siya sa vital signs. Okay. Kaya tinduan ko siya.
Premature labor ini, Mrs. Oo, Dok. Agnes ang ngalan ko. Ikaw, sinong ngalan mo, Dok? Ako si Dario. Kag siya si Angelica, ang assistant ko. Makuha na ako sang dugang habol. Para nga maplastar ko karon ang iyang higaan. Doktor, buhat ang tanan. Buhat ang tanan nga magbuhat mo para sa iya. Buhaton kong tanan para sa iya. Kakinanglan, madala dayon sila sang iya mga anak sa ospital kung makadungka na kita. Oo, doktor. Red, ang mga baby ko. Hindi ka magkadlok. Hindi ka naman pagbabayan. Mr. Salvador, kung mahimo, magwanay ka mo. Dito na lang ka muhulat sa gwa. Pasudlad rin kaupo ninyo nga babae nga nagkuha sa mainit nga tubig. Agod nga makabulig siya diri. Pero gusto ko bantayan siya. Red, hindi na pagpabudlayan kagwalingon mo. Lain ang sahi sang pagbata niya. Kagpalihog, hindi na pagdugangin kabalakas ang pasyente. Samtang makita niyang kabalakas sa nangong. I hope you understand. Okay. Ara naman. Nagasakit naman ang tiyan ko, Dok. Dok? Kailan na kasi pumatro siya? 7 na. Sa hindi man dugay, magwa ng mga babies niya. Red? Red, mag-relax ka lang. Kapitan, hindi ako mapamtang. Ang mayo pa siguro manuktok ako. Mangusisa ako sa nagakatabo sa sulod. Maduha na ka oras nga ara sila sa sulod. Amo gid na, Red. Kag wala kita sang mahimo, kundi nga maghulat. Kag magpangamuyo. Hindi bala? Mayroon gani kayo may pasahero ka mo diri nga doktor. Kag nurse. Paano na lang kung wala? Sa dinablang doktor ninyo diri sa barko. Hindi niya mabayaan na mag-iloy nga kinatipan niya. May diferensya ko ng bata eh. Gani ginabantayan giniya ini sa maayo. Magkalma ka lang ha. Si Agnes? Kantuan ko siya. Hindi. Hibi ang lapsag? May harap pagit. Dua kag baby ang nagahibi. Kapit ang lapsag. Isa ka lalaki kag isa ka babae. Okay nang kaupo ninyo. Tapang ang duha ka lapsag. Doktor, anong natabo? Nabatian ko pa sila nga nagahibi. Nga, doktor? Nakaibalo ka naman nga premature sila. Kag kinanglan nilang ang butang sa incubator. Hindi sila makapadugay diri sa barko. Red? Nagapadung ka ng barko? Kag nakatawag na ako sa ospital, kaina pa. Nagahulat na gani ang ambulansya. Paunahon ko kamo panaog. Okay? Sige. Mabilin ko na kamo diri, ha? Salamat, Kid Kapitan. Wala sang anuman, doktor. Actually, okay ang mga bata. Kulang lang sila sang binulan. Gusto mo ba lang makita si Agnes kag ang mga anak ko? Utod ko si Agnes, doktor. Amo ba na? Oo, tena. Pwede na bala ako makasulod? Sure.
Kapit sila matuod. Oo, Dalia. Tinluan na lang si Agnes. Magpadala ka ng dress ang stretcher palihog. Bah, masa akong babae. Nga nurse ko. Masa ako sa pagatipan sa kapit. Sige, doktor. Asikasuhin ko ng tanan. Ay, salamat. Nakaabot gid man kami diri sa ospital. Kag ang kapid, napahamtang na sa nursery room. Amo man si Agnes. Ginahatagan na siya sa nagkakaigo nga pag-atipan. Ang maayo pa, magwa na ako diri sa nursery room. Istoryahon ko ang doktor nga nadistino diri. Kag isugid ko sa iya ang mga procedures nga ginhimo ko sa duha ka lapsag sang ato pa kami sa barko. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Angelica, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Makaisa ko lang ikaw, higog maon. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Love someone new someday, Human katahong tulukon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subong man sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini.
Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Paano mo bala ginatinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Sa Christian belief, kung maghambal kita precious blood, nagapatuloy ini sang hamili nga dugo ni Jesucristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sang panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ini nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasiguro ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang naga-function sang maayo. Our precious blood plays a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital, life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amoy ning rason ko nga atuman man kaimportante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasilinga wala sang substitute para sa human blood. Blood saves lives. Gani, magdonar na sang dugo agud may gamiton sa tion sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadonar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Ang
Apang, nakaibalo-bala ka mo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo ka mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Robinsons Iloilo, Robinsons Haro, kag Plazuela de Iloilo. Nagadulong sa inyo sang Hot Panawagan. Kwaranta minutos na kaligada sa taknang alas sa dia sa aga ginapanawagan kay Ayorn Jim Dignadice kag Agos Mayra Piramia sang Block 8 Lot 15 Phase 13 Hacienda Fe Barangay Sambag Zaraga Iloilo palagmag kadto gilayon sa Public Attorney's Office bangod tama gid ka importante sa Public Attorney's Office diri sa may syudad sang Bacolod. Sa sinuman nga nakabati sa sining panawagan kag nakakilala kanday Ayorn Jim Dignadice kag Agos Mayra Piramia dira sa Block 8 Lot 15 Phase 13 sa Hacienda Fe Barangay Sambag Zaraga Iloilo
Paliog lang pahibalo sa ila sang sining panawagan bangod tama gid ka importante. Ang nagapanawagan Public Attorney's Office diri sa Hall of Justice sang Bacolod pinaagi kay Attorney Hercy Bunda. Ginapanawagan kay Vicente Salmo Jr. sa Poroclerio, Barangay Takuling, Bacolod City o kondera kaman sa Banwa sang Hinigaran. Palugmag kadto gidayon sa Public Attorney's Office diri sa Hall of Justice sang Bacolod bangod tama gid ka importante. Sa sinuman nga nakabati sa sining panawagan kag nakakilala kay Vicente Salmo Jr. dira sa Poroclerio, Barangay Takuling, Bacolod City o kondera ka man sa Banwa sang Hinigaran, palihog lang pahibalo sa iya sa sining impormasyon. Bangod tama gid ka importante. Ang nagapanawagan Public Attorney's Office dira sa Hall of Justice sang Bacolod pinaagi kay Attorney Tricia May Castillo. Ginapanawagan sa liwat sa pamilya ni Ferdinand Moralde Hermina, 48 anyos, residente sang Paraño Street, Barangay 28, Bacolod City. Ara siya subong confined sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Wala sang may nagabantay sa iya nga watcher o kon pamilya niya. Gani sa iya nga pamilya sa liwat ni Ferdinand Moralde Hermina, paliog magkigangot sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Pinaagi sa ilang social worker Regine Marie Toreno sa cellphone number 0919-064-9325 0919-064-9325. Si Ferdinand Moralde Hermina gindala dira sa Regional Hospital sang nagligad pang Marso 4. Halin dira sa Montalvo Rojas Street, Barangay 40, Bacolod City. Kaga sa subong, waisang may nagabantay sa iya nga miyembro sa iyang pamilya. That is why ginapanawagan sa liwat sa pamilya o kung nakakilala kay Ferdinand Moralde Hermina, ara siya subong confined sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ginapanawagan sa pamilya sang isa ka lalaki nga naaksidente dira sa Barangay Tango, Bacolod City sa nagligad nga Marso 9, Lunes nga adlaw. Isa na kasemana ang nakaligad. Ara siya subong confined sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, pero nagapabilin siya nga Mr. X o kunway siya sang identity kay way man sang na-recover sa iya possession nga mga valid IDs kag hindi pa siya maistorya sang mga doktor. Gani ginapanawagan sa pamilya sang sini nga pasyente nga palihog magkadto dira sa Regional Hospital. Ang description niya sini nagasuksok ang ining lalaki sang pula nga t-shirt, itom nga pants nga may print nga Juicy, Juicy. Mayra siya sang tattoo sa nawalan niyang kamot kag sa liog ganabulabanta nagataas sang 5'3" to 5'6" kag yara sa edad nga 34 to 38 years old. Gindala ini siya sang ambulansya sang Amity dira sa Regional Hospital. Alas 6 sang takna sa aga sang Marso 9 kay na aksidente dira sa Banga Crossing 8, Barangay Tangob, Bacolod City. So bukod ng iyang lawas kung medyo kulong ang iyang buhok, kung ini nag-match sa inyo nga family member nga way nakapauli hasta subong, palihog mag-contact o kung magbisita dira sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital tungod ang waay sang may nagabantay sa sining pasyente. Pwede ka mo nga maka-contact sa medical social worker dira sa Regional Hospital Regine Marie Toreno sa cellphone number 0919-064-9325 0919-064-9325.
Ginapanawagan sa pamilya sa liwat sang isa ka bata nga lalaki nga ginbilin ninyo dira sa fiesta sang Purok Mahinang Panon, Barangay 23, Bacolod City. Lapit na pulo na katuig ang nakaligad. Disyembre 30, tuig 2016, kay ara siya subong sa panginakop sang isa ka individual. Dako na ning bata ara sa isa ka individual sa banwa sang hinubaan. Pero ginapangita sang Department of Social Services and Development sang Bacolod ang pamilya o kung ginikanan sang sining bata nga lalaki. Again sa mga ginikanan sini ginbilin yun ning bata dira sa fiesta sang Purok Mahinang Panon, Barangay 23. Nakita ni siya nga nagapungko sa kilid sang stage. Alauna ang takna sa kaagahon sang Disyembre 30, tuig 2016. Bangod nga way man isang nag-claim sa sining bata ara siya sa paghinakop, ginsapupo ni siya sang isa ka tawo ara dara nagaistar sa banwa sang hinubaan. Pero ginapangita sang Department of Social Services and Development ang iyang nga mga ginikanan bago tama gid ka importante. Palihog magkadto sa DSSD office dira sa 3rd floor sang BCGC. Pwede man ka mo nga makatawag sa telepono 0344320160 0344321602 o kung sa 0344357134 0344357134. Pwede man makatawag kay Ma'am Christine May Treyes. Christine May Treyes, Social Welfare Officer 2 sang DSSD Bacolod sa cellphone number 0915-520-0223 0915-520-0223. Pero kung pwede man lang magkadto na lang gid kamo sa opisina sang DSSD bangod importante gid ang inyo nga presensya. 49 minutos na kaligad sa taka ng alas 10 sa muyatong aton nga mga hot panawagan sa sining nga oras. Sa masunod nga 30 minutos, tugang nga hot panawagan dulong gihapon sa inyo sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry nga yara na subong sa Plazuela de Iloilo, Diversion Road, Mandurriao, Syudad sang Iloilo. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kung ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kung common sa pagtawag jicama o kung Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa 3000 BC pa. Tubtogin introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables ngayal sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Aton man aktibidades ang main drivers ng climate change nga nag-apekto. Number 1! Basta Radio Bumbo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana
ang ala-ala ng pag-ibig ko. Paalam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi! Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino. Direksyon at produksyon supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na naman kami upang bumati at magpasalamat sa inyong walang sawang pagtangkilik sa lahat ng dramang inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Mula dito sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. Sa pagkakataong ito, ating pakinggan ang karugtong ng naisadulang sulat sa rekwerdo ni Danilo na kanyang idinulog naman dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. At ganito ang karugtong ng buhay sa rekwerdo ni Danilo. I have loved you more than I could. Gusto ko sanang makausap si Rona, Danilo. Pero hindi ko siya naabutan dahil sabi nila umalis daw sila ni Rosing. Mabuti na rin at hindi nyo nakaharap. Hindi nyo inabutan, inay. Huwag na po nating idamay si Rona. Nakakaya yun sa kanya. Ako lang dapat nyong kausapin. Makakabawi naman si Sendong. Kaya sana pupunta ako upang humingi ng paumanhin. Hindi na kailangan, inay. Nag-usap na kami. Ito na ang huling sasabihin ko tungkol kay Tang Sindong. Anak. Kung hindi kayo papayag, wala naman siyang magagawa eh. Maraming salamat, anak ko. Pero sana po, hindi kayo magsisi balang araw. Ayaw kong makita kayong umiiyak. Alalahanin niyo. Hindi kayo kailanman sinaktan ni Itay. Hindi naman siguro mangyayari iyon, Danilo. Mabait si Sendong. Paminsan-minsan lang daw siya umiinom para mawala ang pagod. Karaniwan na iyon sa mga lalaki. Pero hindi naman siya nagiging magulo kapag nalalasing. Tignan natin.
Baguhan pa lang siya dito sa lugar natin. At kung sakaling magka-problema, wala namang mag-alala sa kanya. Kayo na po ang makaalam kung anong napagkasunduan ninyo. Maraming salamat talaga, anak ko. Pero kung magkamali si Tandang Sindong, mahal na mahal ko kayo, inay. Hindi ko papayagan na saktan kayo. Napakaganda ng naging desisyon mo, Danilo. Alam kong mahal mo ang nanay mo at kailangan mong ibigay sa kanya ang kalayaang magpasya kung saan siya magiging masaya. Hindi lang dahil mahal ko si inay, kaya gusto kong maging masaya siya. Si Rona ang pangunahing dahilan. Dahil nadamay pa, dinamay ni Tandang Sindong. Yan ang nakakahiya. Paano kung maapektuhan ang panliligaw mo? Bahagi iyon ng panliligaw. Kailangan mong mapanlanunan iyon bago siya mag-abroad. Yan ang problema ko eh. Bakit? Parang lalo pang dumami ang problema mo. Napakaganda ni Rona. Kung hindi ka niya magustuhan, sayang naman. Mabait ka pa naman. Ang pag-abroad daw niya ang mahalaga sa kanya. Hindi naman lang sa pag-abroad ang pag-iibigan ninyo. Kahit mag-asawa pa kayo. Narito na naman ako upang ipahayag ang pag-ibig ko sa iyo, Rona. Kahit isa lamang akong simpleng tao, sana'y magiging karapat-dapat akong mahalin mo. Kuya Danilo, napag-usapan na natin iyan, hindi ba? Hindi ba maaaring pagsabay ng pag-abroad mo at ang pagtanggap mo sa pag-ibig ko? Wala bang kahit maliit lang na puwang sa puso mo ang pag-ibig ko? Hindi ko pa alam. Hindi pa nga ako makakapagdesisyon. Kung tatanggapin mo ako, ipinapangako kung hindi ka magsisisi. Gagawin ko ang lahat para mapasaya ka. Kahit isa lamang akong hamak na magsasaka. Kapag nag-asawa na tayo, pagsisikapin kong mabigyan ka ng magandang buhay. Pakiusap. Huwag muna nating pag-usapan ng kasal. Sinasabi ko lang. Halimbawa lang naman. Napakasaya ko dahil wala na palang problema si Danilo. Mabuti pa'y magpakasal na tayo, Minyang. Sandong? O bakit ka nagulat? Pareho naman tayong may edad na. Kailangan pa ba nating magpakasal sa simbahan o magpakasal na lang tayo agad? Mas mabuti pa ring magpakasal. Kahit simpleng seremonya lang. Hindi na kailangan ng engrandeng handaan. Kung iyan ang gusto mo, pero sana wag na sa simbahan, kahit sa huwes o mayor lang. Dumating na si Danilo. Kausapin na natin siya. Napagkasunduan na namin ni Minyang, Danilo. Pero dahil ayaw niyang magsama na lang kami na walang kasal, iminungkahi ko na kahit huwis lang ang kakasal sa amin. Kayo na pong bahala, ni nanay. Kahit hindi na magarbo ang kasal. 2 saksi lang ang kailangan. Iyayain mo sina Tomas at Rona. Ako na po ang magsasabi sa kanila. Napag-usapan na ba ninyo kung anong araw ang kasal niyo? Iyan pa lang ang hindi namin napag-uusapan, anak ko.
May isa lang akong hihilingin sa inyo, Tang Sindong. Sana'y pahalagahan niyo si nanay. Hindi siya kailanman sinaktan ng tatay ko noon. Kumain na nga lang tayo sa restaurant matapos ang seremonya ng kasal ni nanay mo at lakay Sendong, Danilo. Pero nagdala pa rin siya ng alak dito sa bahay ninyo. Hayaan na lang natin siya. Pero parang may pista dito sa bahay. Talagang parang may piyesta. Dahil nagpakasal na nga si Nanay Minyang sa lalaking iyon. Matapang talagang lalaking yun o matandang yun. Nandito pa lahat ng maiingay na kapitbahay. At ikaw, di ka ba iinom? Hindi. Hindi bagay sa akin ang alak. Ayaw ko. Ikaw, inom ka kung gusto mo. Bahala ng mga tao ngayon. Wala pa silang tiyaga. Iniwan nila ako. Walang iya. Nakainom lang. Umalis na. Minyang. Ay, mga walang kwentang taong mga yon. Wala pa silang tiyaga. Iniwan na lang ako basta-basta. Ano ba yan? Mag-isa ka na lang pala dito sa may bakuran na nagiinom. Wala nga ang mga yon. Umalis na lang pagkatapos uminom. At ikaw naman, akala ko natulog ka na. Totoo. Nakatulog ako sandali matapos kong maliko. Dahil wala ka pa sa tabi ko. Kaya lumabas ako para tignan ka. Ang anak mo? Ayun, lumabas din. Sinabi niyang pupuntahan daw niya si Rona. Ay, wala talagang kwentang anak mga yon. Hindi marunong magkisama. Paano siya mandiligaw kung hindi man lang marunong uminom ng alak? Mahiin ang loko. Kung hindi niya ako pinayagang pakasalan ka, si Rona sanang iuwi ko sa lugar namin. Ano ba yung sinasabi mo? Halika na nga at matulog na tayo. Hey! Lumabas ang sino mang matapang dyan! Magkasubukan tayo! Magpatayan kung gusto niya! Ano ba yung sinasabi mo, Sendong? Halika na. Bitawan mo nga ako. Naku. Aray ko! Demonyo kami niya. Bakit naman ako hinila? Pareho tuloy tayong nasumba. Hindi kita hinila. Natumba ka na sana. Dahil hilong-hilong ka nang tumayo. Ang sakit ng ulo ko talaga. Sakit pa yung baywang ko. Akala ni inay, umalis na ako. Nagmamadala akong umalis. Dahil narinig ko ang pagwawala ng matandang yan. Delikado kapag nalasing. Ayokong ipaalam yun kay inay. Kuya Danilo, nagalit ka ba na pinaghintay kita? Hindi naman, wala yun. Hindi ka pa napagod? Napagod pero baka hindi mo naman gustong nandito ako. Baka nakakadisturbo ako. Hindi naman iyon. Nalagpasan daw kayo ni Manang Belen kanina. Marami raw tao sa bahay ninyo. Oo, nagkumpulan doon ng mga kapitbahay na lasinggo. Yung mga mahilig uminom. Ayaw kong sumali sa kanila. Kaya napunta na lang ako dito sa bahay niya. Hindi ka ba umiinom ng alak? Umiinom pero bihira lang. Ayaw ko kasing umiinom . Baka pag nagkaharap kami ng tandang Sindong na yun, pareho pa kaming malasing.
Ang aga mong nagising, anak. Madilim pa. Kailangan maaga kong pumunta sa bukid din eh. Marami kong trabaho doon. Sabihin nyo na lang kay Tang Sindong na doon lang niya ako sundan. Sige, sasabihin ko sa kanya. Pero mukhang nalasing na naman siya eh. Lasing na lasing kagabi. Parang natakot maubusan ng alak eh. Danilo, akala ko maiintindihan mo kami. Baka nagtatampo ka dahil nag-asawa akong muli. Hindi ako nagtatampo, inay. Sinasabi ko lang ang totoo. Kung mas mahalaga ang bisyo niya, hindi siya makapagtrabaho, ano mangyari sa inyo? Paano tayo mabubuhay kung puro bisyo lang? Tatalikod sa'yo. Ikaw ang nauna kong nakita eh. Si Tandang Sindong ang inasahan kong darating. Pero ikaw ang dumating. Bakit di pa siya nagising dahil sa matinding pagkalasing kagabi? At paano kung masaya siyang may kasamang umiinom sa tindahan? Oh, nako, talaga namang ganun ang matandang yun eh. Noon pa. Ayoko sanang sabihin ito sa'yo. Baka magalit ka. Lalo na't kahapon lang nagpakasal si nanay mo at sala kay Sendong. Yan ang magagawa ko. Ay, sabihin mo na kung ano yan. Magulo pala talagang matandang yon kapag nalalasing. Bastos pa. Mukhang kailangan ko pang magtago. Napakainit pa naman. Siguro hindi muna ako uwi sa bahay. Dito na lang ako sa kubo ko dito para makaiwas kay Tandang Sindong na yun. Baka hindi ako makapagtimpi eh. Ano pang magagawa ko sa kanya? Ang init na palang araw ay nako. Ito ang masama. Hindi ko maiwasang uminom ng alak. Masarap kasi ang alak eh. Hindi ko po halos naramdaman ang init. Malapit na pang Korisma. Kaya nagbabago ng panahon. Magpahinga muna kayo sa lilim. Sige nga. Parang nahihilo pa rin ako eh. Napakasipag mo talaga. Makapag-asawa ka kaya kung puro bukid naman ang inatupag mo? Kung hindi ako magsisikap, ano mangyayari sa buhay ko? Kasi nga pala, napadan naman kayo. Kahit ganyan ang sinasabi mo, ayaw mo na bang tulungan kita? Pinuntahan pa nga kita dito dahil nag-alala ang nanay mo kung bakit hindi ka umuwi kagabi. Baka raw may nangyari sa'yo. Napagod lang po ako. Nagpahinga muna ako sa bukid. Kung sakaling may ahas na kumagat sa'yo dito, bakit hindi ka nalang umuwi? At, ang alam ko, parang iniwasan mo kasi ako. Sigurado yata yung dala mo Araw-araw ka nalang may bitbit na ganyan. Gasolina ang laman ng galon na ito, Tata Sendong. Hindi po alak. Ganun pala. Hindi ko kasi makita yung maayos ang laman ng galon. Mukha kasing tuba. Parang nahilo pa rin ako dahil sa init eh. Parang lasing pa rin ang pakiramdam ko kasi. Naku, buhay nga talaga. Saan po kayo galing, Tata Sendong? Galing ako sa bukid. Pero ayaw ni Danilo na tulungan ko siya. Dahil, alam mo naman, naawa raw sa akin. Naku. Sige na nga po, Tata. Ihahatid ko lang po ang gasolina na binili nila. Isasama kita minsan, ha? Magkasama tayong dumalaw kay Rona. Tutulungan natin ang kaibigan mo sa panliligaw para makapag-asawa na siya.
Natulog ako sa kubo ko sa bukid. Kaya hindi kita nadalaw, Rona. Napakasipag mo talaga, Kuya Danilo. Kailangan talang magsikap. Kailangan magtrabaho. Oo nga. Paano kung pumunta ako sa Maynila sa susunod na linggo? Kung ganon, ipagpatuloy mo ang pag-abroad mo. Nagbakasyon lang ako dito sa probinsya para makapagpahinga. Malulungkot naman ako kung hindi na kita makikita. Lalo na't wala pang kasigaruduhan ang aking pag-ibig sa'yo. Kuya Danilo, totoo bang seryoso ka sa panliligaw mo sa akin? Oo naman. Dahil mahal kita. Hindi lang naman ako ang babae dito sa lugar ninyo. Maraming magaganda dalaga dito. Oo. Pero ikaw ang gusto ko eh. Ikaw ang mahal ko. Kaya bigyan mo na ako ng pag-asa. Paano kung mahal mo lang ako dahil sa tingin mo maganda ako at maputi? Minamahal ko ang buong pagkatao mo, Rona. Akala ko hindi ka na uuwi, anak ko. Galing ka ba sa bukid? Madilim na ang daan. Ngayon lang po ako nakauwi, Inay. Wala ba si Tangsindong? Pagkatapos kong maligo, nagpalit lang ako ng damit. Nadalaw ako kay Rona. Hindi ka na nga nagpalipas ng gabi roon, anak? Walang hiya kayo lahat! Lumabas kayo sa mga bahay niyo at magkasubukan tayo. Kahit magpatayan pa tayo. Diyos ko, nalasing na naman si Sindong. Ganito rin ba siya kagabi, Inay? Hindi natin naranasan ang ganito nung nabubuhay pa si Itay. Anak. Hey, Minyang! Bakit hindi niyo pagbuksan ng pintuan? Sisirain ko nito. Ako nang magbubukas ng pinto, Inay. Sandali lang po! Papasok na kayo sa kwarto niya. Ako nang bahala sa matandang yun. Lumipas na ang mga taon, Tia Sofia. 5 taon na ang lumipas mula nang mag-abroad ako at malapit na ring magtapos sa elementarya si Gregory. Habang 1 o 2 taon na lang ang pagitan ng magkapatid niyang lalaki at babae dahil sunod-sunod akong nabuntis. Hindi man lubos sabihin na umunlad na ang aming buhay, hindi naman kami nagkukulang sa mga kailangan sa araw-araw. Itinuring ko na lang na rekwerdo. Rekwerdo namin ng asawa ko ang mapait na alaala tungkol sa gawain ng aking ama na siya ang dahilan kung bakit labis na sakripisyo ang ginawa ko para sa kanya, para lang makamit ko ang kanyang patawad sa kasalanang sinasabi niya. At ngayon, maayos na rin ang takbo ng aming buhay. Hanggang dito na lang, Tia Sofia, at ako'y nagpapasalamat sa inyong pagsasadula sa aking mahabang sulat sa inyo. Ang nagpapasalamat, Jamila. Is this goodbye? I hate to say. Be back. Salamat din sa iyo, kaibigang Jamila. Mga kaibigan, diyan nagtatapos ang naisadulang rekwerdo sa buhay ni Jamila dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Ang rekwerdo o sulat ni Jamila ay inayos para sa script ni Delphine Dumayas. At sa direksyon, Leti Astudillo Aquino. Handog sa inyo ng
ang #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Too much hurts too much. The pain is here in setting free. When I'm a no salvo. Nakarating ang ating daily winner. Heto siya. Okay mga kabumbuhan na ako doon nga winner. Ato sila Boy naman ang winner. Sa ato sila Boy naman ang salvo year 20 promo Boy naman. Gusto na una gid siya nga winner naton sa aton nga special draw, special prize magabaton sa nga brand new limited edition nga Bombo radio transistor radio baka namin kay inawo plus 500 pesos ka sa karon hingagaw claim din naton sila nga first winner sa ato sila special draw. Sabay naman sa salvo year 20 promo si Ma'am Rosme Florese. Nasa barangay Singkang Airport, siyudad sa Bacolod. Ma'am Rosme, mayong aga. Good morning. Kamusta? Okay lang. Okay, gid. Okay, gid. Okay, gid. Okay, gid sa alright. Nga, okay daw. Okay pa sa alright. Nga, okay pa sa alright daw. Okay, una-una ako, gid dayon na bunutan. Boy naman, no kagid. Sa ato sila nga radyo, ang imo sila ginulog nga gamit nga purchase ang produkto sa URC. Gatiyanggi ka, ma'am? Waay, baka lang para lang nakaon sa mga bata. Okay, so ang puto sa motor gamit mga purchase. Anong obra ni Nanay Rosme kadadlaw nung ginakabalahan ta? Baligya kami ay scramble. Baligya scramble. Saan pod mo ka baligya? Pod kami sang banak. Paglawag sa galan mo? Bana ko, kay nagdulong ko sang duwa ka estudyante. Okay, si Mr. nakabate. Okay, pag-abot sa balay, ino sila ni Mr. Ang balay lakat na, kay nagabutan ni mga alan. Ang bote, ano pagsamba ni Mr. mga lakat na, kay nagabutan nga alan mo? Ako, guide lang lang, kay Kapoy bla. Kapoy, Kapoy. Ang tiksanta na katani, yung ikaw gid nagabutan, subong. Tiyan mo na ganito ka din. Grabe. Daw wala mang guro. Ang kakapoy na, nadula kapoy ay. Dlagan daw yung makadto din, wala kapoy. Why kapoy, grabe. Okay. Aray mo premyo, brand new limited edition nga radyo no sang Bombo ginimo giniya para sa aton pa premyo. So ikaw atong subong first winner sa atong special draw. Thank you, bless gid boy naman. Okay. May radyo ka lang, may 500 pesos. Pilang pretend ka pa kadto de? 20. Tapos balik 20 naman. 20, 40 pesos. pesos. Boy, kinaginansa ka 460 ba? Grabe. May radyo ka na, may 20 pesos ka pa. Grabe. Damo nintay mo nulog, ma'am? Subong mga palang mga 20 palang to ga matamat palang. May ginahimo pa subong. Ginahimo pagid madamo pagid na. Lawig pa ni aton nga premyo. Base ikaw lang siya 50 mil labi sa Grand Draw. Ang scrambula base mga ice creaman. Ay, thank you. Grabe. May dugang gid sir. May dugang kapital. Pila ka bilog bata? 2. 2 man lang. Ano nang year? Pareho sila grade 6. Grade 6? Nga? Kaya isa wa ay gin pa kinder 1. Kinder 2 gin diretso grade 1. Nagdungan sila. Grade 6 natin. Okay, 2 ka bilog. Okay na. May dugang pa, hindi na? Wala na, puro laki. Ay, hindi na magdugang? Pinaedad ni Ma'am Rosme? Ay, 48 na kasubong. Bata pa. May bata, galis sinta. Tama na sir. Tama na, mahal gasolina. Subang, no? Good, sir. Kaya, aring bulong sa mahal sing gasolina, ang 500 pesos kas kay imo nga radyo. Unahon tagurata mo, nabe, bitaw yate imo nga radyo, bag kagwapo. Tayo mambal mo sa radyo mo na, Nami, gadya sir ya Kung lang hindi, ikaw ni ka bakal. Ikapila na ng radyo sa ring mo? Kaduwa na ni sir. Kaduwa ka na mag-radyo sa bumbong? Kaduwa na ni kagtatlo na akong balde. Grabe. Ati, kung gini-gini, train 3 sinders, si Mama Rosme.
Di 2 kabilog. Ang isa, sino gagamit? Tag-isa na kami sa akong bana. Isa na ka mo. Sino ba? Isa lang. Isa ka kwarto. Isa sa kwarto, isa sa gwa. Sige kong gaubra sa scramble. Di ako dalaya? gaubra mo sa kusina. Dalon. Di timing git. Di tag-isa. Pwede matunga. Sir, magkinanglan. May ara. Di timing git. Isa-isa ka mo. Hari pa. Plus 500 pesos. Yung pumlad-palad. Mahulog ni bro, ini pujutan na ya. Una daw. 100 pesos. Ikadua. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400. Ikalima. 500 pesos. Ano ang tanang 500, ma'am? Bakal ko sa ngila nga sapatos sa graduation. Opo, timing. Giduli, no? Sir, timing. Iti ba si pasanong graduation? Sa March 30. March 30, March 15, 16 ba ito Damo subong? pa nga 500. Base madungan pa na 500 mo, tuduhay lang hulog entry. Yes. Kaya hindi lang si Patos ba? Tsakto na, hindi lang si Patos ang bakalo, base may dinargo pa. May pang-luat pa sa graduation. Pa sir, pagkaluyan. Di daw pa entry mo? Damo pa to sir Dahil mambal mo sa premium mo, radyo, kagkas nga labatan mo sa bumaga. Damo, gid nga salamat sa Bombo Radio, sa mga staff sa Bombo Radio, damo, gid nga salamat. Kag sa mga gusto mag-intra na kamo kay subong ka panugod pa lang ako gidayon na gabutan. Baboy naman, no? Sa boy naman, no? Kagid. Salamat, gid. Si mga sinong tupad balay mo to? Damo mo sa mga taga airport singka kung gusto nyo man mag-intra para maka-abel ka mo sang pareho nga radyo. Kapisan lang gid ang inyo nga ipamato. Kapisan ng kapital. Para makadaog makamo pareho sa. Bes nga basura na tanit yung putos. Yes. Ano to nga putos gingamit mo? Mr. Chipe? Mang Juan? Bati, abak tari basura na kwarta pa. Kaya sang bata ko ginaba ko sila butang nyo sa lunchbox. Yes, sakto na, no? Instead nga basura, magamit nga purchase, mahimo pa kwarta, correct, no? Dugang entry mo, Damo, ang kapag sir, base sa ako naman base sa Grand Drac, naman, gabay pa, no? Abe kun 1 million, madaog po sa grado, anong plano? Mangita sang bisang gamay lang nga balay nga amon, para hindi pa mga arkila. Very good, no? Mayo natin sa inyo na gidya. Okay. So, muntik arkila pa mo da sa singkang? Oo, sir. Okay, sige. So, liwat, no? Congratulations, Ma'am Rosemary Flores sa Barangay Singkang Airport. Nagkaton sila nga first winner. Boy naman naton nga winner sa aton sini special draw na sa Buhay ng Mga Salbo Year 20 Pro. Mukha ka mo dra, no? Hulog ba ka mo, intrama ko, basi ka mo, masunod naton nga winner adi sa aton Buhay ng Mga Salbo Year 20 Promo. Basta radyo? Bombo! Number 1! Star FM is all for you. Yes, very good. Salamat kita. Thank you. Ma'am Rosemary Flores. Balik sa ito silita. Mga madrama. Bombo Radio Bacolod. Number 1!